ay ang buhay ng masa malayo pa sa malaya Kay tagal pa natin magsasama-sama Simula Ang kinabukasan gaganda ang kulay Kung sangayon tayo sa tunay na kalayaan Pinaglalaban ng kalayaan May kabayaran Nararapat lumaban isang pinuhay ang sukli ng bayan ma sunuring puso Kung sabay-sabay nating mahalin ng tuntunin Makakamit na ng bansa ang tunay na laya Malaya Malaya ka ba? Alam nyo kung bakit? Kasi nagpabudol kayo eh Kailan pa ba natin Makikilala Kung sinong kaaway sinong kasangga sama Sa masasama sino ang mag-aadya Patago na tayong dinaya Ang kalaban natin ay butas na batas pati mambabatas Lambat na may takas Ang mga marahas Anong? Kung nagdurusa ang mabubuting tao Ito ba ang tinatakas? nararapat lumaban isang pinuno ang sukli ng bayan masunuring puso kung sabay-sabay nating mahalin ng tuntunin makakamit na ng bansa ang tunay na layan Lumaia Kaitagal nanati hiwa hiwala Malayo pa sa malaya Kay tagal pa natin sama Kinabukasan gaganda ang kulay Kung sangayon tayo sa tunay Nakalayaan, pinaglalaban ng kalayaan, may Nararapat lumaban isang pinuno. Ang sukli ng bayan, ma sunuring puso. Kung sabay sabay sa natin, mahalin ng tuntunin makakamit na ng bansa ang tuwa, tunay na laya. malaya malay. Malaya ka ba? Alam nyo kung bakit? Kasi nagpabudol kayo eh. Kailan pa ba natin makikilala kung sinong kaaway kung sinong kasangga? Sama-sama sino ang mag-aadya Patago na tayong dinaya Ang kalaban natin Ay butas na batas Pati mambabatas Lambat na may takas Ang mga marahas Anong? Kung nagdurusa ang mabubuting tao Ito ba ang tinatawag? nararapat lumaban isang pinuno ang sukli ng bayan masunuring puso kung sabay-sabay nating mahalin ng tuntunin makakamit na ng bansa ang tunay na layan At ang lakarinig dinas nating mahal. Kailangan yung tayuan yung prinsipyo. Kailangan nang kalaki sa tama. Para ito sa mga tunay na lalaban para sa bayan. Pangkamali, panatan pero pagtama naman palagpakan natin. Yan ang panatero. Yes. Walang inuurungan. Woo! Pag tama palakpakan pag mali ay papanatan. Uh, uh. Yan ang banateros, eh. ng ordinaryo Pilipino. Panateros, say walang makaka kayo dyan yes. Walang inuurungan Walang mapalakpakan Pag mali ay pamanatan Yan ha? ang banateros Ang ah, Diyos ng ordinaryo banatero. yes. <laughs> Pilipino banateros Ay walang makakaawan Oy rinig ka! ah Ay, ba? <laughs> Hindi ko naman alam Oh, ito na! Oh, bakit walang tungtog? si Boss Dada sa damit ko. Labanderos. Ah, mali, mali. Banateros pa. <laughs> Pag weekend, labaderos. Laban ng laba. Ay! Si Jay Guevara, o sana all daw. Meron tayo dyan. Meron, meron. easy. Easy. Simulan na kagad natin, marami tayong pag-uusapan. Ang dali, may kukunin lang ako, may kukunin lang ako. sandali, sorry, sorry, sari naman, sorry naman. Ano lang po yan, mancha lang huya, mancha lang. Easy lang, easy lang. Hindi sinasadya, hindi sinasadya ba? ba? Kayo naman, ang dami niyong issue sa buhay <laughs> Kasi naman, masyado kayong marami Ito si Jojo de... Uh, si Jojo de Guzman kasi Ang daming nilalabas na video-video Ito si Jojo de Guzman Ano? Makeup lang ho yun. Sobrang makeup lang. Masyado ka namang ano? <laughs> Masyado to si Jojo de Guzman eh. Kung gusto nyo ng mga mga matang malilikot. Isip na malilikot. Eh, bay, panoorin yun si uh, Jojo de Guzman. Dinawi natin na ano lang po yun, kanistin ah, lang po yun. Kanistin <laughs> talaga? <laughs> Parang matagal na ito, sira na ata itong kanistin ko doon. Ah. Oh, anti-punggal. Sa mga kachichas yan ni eh, Sa paa. <laughs> Ang <bira> kayo. <laughs> Ay nako. Mag-makeup ka rin para masanay ng viewers mo. Huwag na. Maggrabe naman kayo. Magkakatagyawat. ato kaya nga ako nagkakatagyawat dahil sa makeup eh. Hindi tayo sanay eh. Oh, simulan na kagad natin ng banatan na magkayari na. Okay lang mo ba? Oh, sige, simulan na natin. Aha, pasok, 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 pasok. Ayan na nga po, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Banat Bay at ngayong araw na ito, magkikwentuhan na naman tayo ng mga issue. Yung mahahalagang issue ha, hindi ho yung chismis. Doon lang po tayo sa mga mahalagang issue na apektado po ang ating buhay. Napaka-importante po niyan ha, na para ho maintindihan natin ng mga bagay-bagay sa mundo na ito. Kung kayo ay nakapanood ka ganina ng uh, SMNI, yung banatero sa SMNI. Napakaganda ho ng pinag-usapan namin doon kaganina. Grabe ho. Kasi ho, oh, eh, pinaliwanag ho ng abogado ni Pastor Kibuloy kung bakit po ba ito eh, sa tingin natin eh, isang political uh, na galaw lang ng uh, mga umuusig kay Pastor Kibuloy. At the same time, ha, at the same time po eh kung may katotohanan ba yung sinasabing extraordinary rendition na sinasabi ni Pastor Kibuloy kasi maraming iba nagsasabi dyan, eh masyado naman atang OA si Pastor Kibuloy na may naiisip siyang extra rendition ganyan ganyan extraordinary rendition alam nyo, eh, tinanong natin yan. Kaya panoorin nyo yan mamaya. Ha? Kung uh, may time mo kayo, panoorin nyo. Napakaganda ho ng paliwanag. At the same time, may napansin ho ba kayo doon? Ha? Ano ang napansin ninyo? Napansin nyo po ba na yung abogado po ni Pastor Kibuloy ay hindi hu membro ng kanyang relihiyon? eto ho'y isang... Uh, Uh, Muslim po itong uh, abogado. Kaya kanya naman pong sinabi yung kanina. Kaya nga dyan mo makikita talaga na this issue na pinupukol kay Pastor Kibuloy has nothing to do with the religion. This is, ano, this is uh, a political move by this government against the Duterte and Pastor Kibuloy. Diba ho? So napaka-importante ho noon. Kaya pag-usapan nun natin yun. Uh, kaya natin pinag-usapan yun kakanina, kanina, ba? Diba? Sana ho, eh, panoorin po natin yun, ha? Napakahalaga ho. Para ho hindi tayo mabulag sa mga... Mga vlogger dyan na mga bayarang vlogger. Yung mga walang kakwentakwentang kwentang mga vlogger dyan na basta lang sinisisi o di kaya kung ano-anong sinasabi kay Pastor Kibuloy. Di ba po? Eh tayo naman po, ay eh, bumatikos din kay Pastor Kibuloy noon. Pero nung nakita ho natin yung uh, mga facts, mga ebidensya na ipinirisinta sa atin, eh doon natin nakita na talaga naman palang ito ay pinupolitika lamang. Mantakin mo after four years. Yung ibang mga kaso na dismiss na ng uh, hukuman dahil sa sobrang tagal na, more, uh, mga 3 years na dismiss na, eh kay Pastor Kibuloy four years na mahigit. So, binuhay ho nila, eh nila si Pastor Kibuloy. Eh, ito pa lang uh, sila Ontivero sa Trimulye, bumubuhay ng patay na. Patay na yung kaso eh. Di ba ho? Patay na ho yung kaso and yet na buhay. May ibig sabihin po noon. Di ba? It's really a political move. Kaya nga, Tama yung sinabi ni Senator Tolentino, ang next move ng uh, kampo ni Pastor Kimboloy ay yung motion to quash. Sabihin eh, pawalang bisa yung warrant na ibinigay ho o inilabas ho ng korte. Tingnan natin kung ano mangyayari, di ba? Kung ito ho ba ay talagang uh, magtatagumpay o magtatagumpay ang politika sa Pilipinas. Alam nyo, ako asa totoo lang, bili ba Bilib talaga ako. Dahil nung panahon ni Pangulong Duterte, wala na ho yung mga ganito. Yung mga political persecution, wala ho nung panahon ni Pangulong Duterte. Pero ngayon, talagang kitang-kita nyo ang political persecution sa mga taong nakakalaban ng administrasyon na ito. Mula kay Bantag, papunta kay Tebes, papunta dito kay Pastor Kibuloy E kitang kita nyo naman na talagang ang political persecution ay matindi, di ba ho? Kasi ito ha, ah, tandaan ninyo, nagsimula po ito na uh, ang issue lang ay yung kay Ka-Eric, di ba? Yung kay Ka-Eric na nagtanong siya kung uh, totoo ba yung uh, eh, bawal palang magtanong sa kamara. Tinanong niya kasi kung totoo ba na ganito ang gastos ng uh, ng uh, speaker of the house o yung pinuno nila sa kamara ng gastos sa kanyang pagtatravel, eh bawal palang magtanong doon. Para palang uh, Panginoon to si tambaloslos Ganun no ang eksena. Bawal tanungin. Yung mga Panginoon nung panahon ng Old Testament na kailangan umoo ka lang ng umoo. Yung mga hari-harian doon. Buti na lang ang ating uh, Panginoon, yung totoong Panginoon, ay pwede ka hum maglabas ng sama ng loob. Pero sa kanya bawal. Ganong kalupit din ang mga hari. Naalala ko tuloy yung mga hari sa Middle East eh. 'Di ba mga hari diyan sa Middle East pag sinabi nila ah kailangan masunod diyan. Kahit mali. Tama, mali. Di ba? Kaya ngayong mga tao dyan sa Middle East, parang ano yan eh, takot na takot magsalita yan sa social media. Ganun no. Eh, nagsimula ho yan dyan, napunta sa franchise ng SMNI, hanggang tinumbok si, si, si Kibuloy na. Ganun no ang nangyari. Kaya kung uh, hindi ho kayo na inform tungkol dito, kalimutan na muna natin yung ibang mga issue. Ha? Kalimutan na natin yung ibang mga issue kasi yung issue na kasi 'di ba marami nagsasabi diyan. Banat by bakit parang hindi kayo nagko-comment sa issue ng PDEA? Nag-comment na po ako diyan, wala namang bago. <laughs> hindi yun noon talaga ang totoo. Ha? Alam mo, marami nagtatanong sa akin yan, bakit niyo ay naano yung uh, PDEA na yan? Kasi wala namang pong bago eh. Ano bago? Malalaman natin na bangag. <laughs> o tapos hindi, sige ho, kayo, kayo ano ending yan? Bangag, o sige. Di ba sinabi na ni Duterte yan? O anong reaksyon ng tao? Ang nag-aaway lang ang mga Duterte at mga Marcos. Kesa na nakatulong, nakasama pa. Di ba, o? Ganyan ang katotohanan, eh. Kesa na nakatulong, nakasama pa. Bakit, o? Alam nyo, etong lumabas na bagong survey na naman, maraming nagsasabi, Hindi totoo yan, mga survey na yan, mind conditioning yan, ganyan-ganyan. Alam mo, may nagtanong kasi sa akin yan eh. Isa lang ang sagot ko dito. Itong mga, mga survey company na ito, yes, somehow medyo nai sila. Pero as much as possible, parang ano rin yan eh. Parang sa Comelec din po yan eh. ba? Diba? Mag-aaring magkakaroon ng dayaan dun sa baba. Pero kung talagang malaki ang agwat, mahirap dayain. Ah, dun sa taas. So, ganun din po yan sa survey. Sa tingin ko, hindi naman no perfecto ang survey. Pero ang problema ho kasi kahit papaano may katotohanan po yung survey. Huwag naman ho tayong sarado na kaagad ang pag-iisip. Yan ang mali naman sa atin eh. Kasi pag nakalalamang yung ating uh, iniidolo, oh, Hoy, okay yung survey, tingnan nyo na. oh hindi kasi ito, halimbawa, oh halimbawa, oh Sino ba yung mga survey firm na nagsabing mataas ang uh, rating-trust rating ni Pangulong Duterte? Di ba yan din no? yung mga naririnig natin, SWS, Pulse Asia, OCTA, di ba nakikita natin? Sumasang-ayon tayo eh. Uy, tama yan, tama yan, oo, totoo yan, tingnan mo na, taas-taas ng rating si Pangulong Duterte, pabagsak ng pabagsak ang uh, mga kalaban niya. Ito nung mga panahon ni Pangulong Duterte Oh. Tapos nung nakita natin na bumababa ang si Pangulong Marcos, tuwan-tuwa naman tayo. O tingnan nyo na, taas-taas ni, Pangul ni Vice President Sara Duterte. Huwag <laughs> tayong double standard pagdating mo sa survey. Kung minsan naniniwala tayo, depende sa resulta. Mali yun. Naintindihan nyo? Minsan masakit ang katotohanan pero dapat tinatanggap. Kasi ang taong hindi marunong tumanggap ng katotohanan ay eh mabubuang. Naintindihan niyo ibig sabihin? Sumasang ayon tayo na okay ang survey pag mataas si Pangulong Duterte, pag mataas si BP Sara Duterte, pero pag medyo bumaba na, biglang hindi. Mind conditioning 'yan. Mind conditioning 'yan. naintindihan yung ibig kong sabihin. Hindi ko kinakampihan kasi ngayon may lumabas na naman itong Okta na keso number one daw si si ano si Tulpo. Oh. Sabi naman ito isa, basta Sara kami. Oh, eh talaga naman Sara tayo lahat eh. It's not a question. Ano ba tayo? O oh, kanino ba tayo? Siyempre Duterte tayo. W wala nang question diyan. Pero tanggapin natin ng katotohanan. Huwag tayo magbulag-bulagan at mamuhay sa loob ng ating mga lungga. Lumabas tayo sa katotohanan sa mga nangyayari sa lipunan. Ibig sabihin, meron ho tayong hindi magandang nagagawa o meron nung hindi magandang nagagawa ang ating ninanais na maging Pangulo kaya ho, medyo bumabagsak. Naintindihan ho natin? Huwag ho tayong magbulag-bulagan. Yan ang problema sa atin, nagbubulag-bulagan tayo eh. Sana ho, magbukas ang ating mga mata. Panorin ho natin to ha. Tapatang Vice President Sara Duterte at Senator Rafi Tulfo ang laman ng ilang survey para sa 2028 presidential race. At ang nangunguna raw dyan, si Tulfo. Nasa Frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. May tatlo pang commission survey na hindi nare-release ang OCTA Research. Sa isang panayam, sinabi ni OCTA Research founder and president Ranjit Rai, isa rito ang nakikitang match-up ni na Vice President Sara Duterte at Senator Rafi Tulfo. Ang dalawang opisyal umano ang napipisil ng mga sumagot sa survey na magtutunggali sa... Ito, tama ito sinabi nito ng isa. Whatever the result in the survey be determined to stay loyal to your candidate. Alam nyo, dito sa Banateros, yung mga legit na Banateros, hindi na ho yan ano, pinag-uusapan. Kami nga ho, number 5 si Isko, o number 4 si Isko, we stayed with Isko. No question about it. Yan tindihan natin. Kahit ang nangunguna nun, si Marcos, at sumusunod si, sino ba sumunod dun? Si Robredo ba? Kahit pang third, pang fourth, Si Isko, we stayed with Isko. No question about it. Gakaming mga banateros ganon. It doesn't mean na pumapangalawa ngayon si VP Sara Duterte. Eh lilipat kami. No question about that. <laughs> Hindi yan ugali ng mga banateros. Yung mga legit na banateros, pag kami nanindigan sa isang kandidato, yun na yun. Kasi naniniwala kami do sa kandidato na yun. Pero, buksan natin ang ating pag-iisip habang maaga pa. Maaga pa naman to, 2 years pa lang, mag two, years pa lang. Dapat matuto tayo. Huwag tayo magbulag-bulagan. 2028 Presidential Race. Nagpahapyaw ang okta kung sino sa dalawa ang lamang. In all the three minutes, Sen. Raffi won by a margin of something like uh, 10 to 15 points. No survey that we have come out with. So that uh, in a one-on-one -on -one situation, it's out of uh, win over Senator uh, Tulfo. Ganito ang sitwasyon kung dalawa lang silang magtatapat, bagay na hindi pa nangyayari sa Pilipinas simula post-martial law. Karaniwan kasing higit sa dalawa ang tumatakbo sa pagkapangulo tuwing eleksyon sa Pilipinas. Kaya posibleng mabago pa ang mga susunod na survey result out in a, a three or four way contest, these numbers will change. And it's likely going to favor VP Sara. Or the candidate with a bailiwick. Yan, yan, yan. Maganda itong sinabi ni, ano ha, itong founder ng Octa Research. Alam nyo maganda yung sinabi niya. Alam nyo kung bakit? Sabi niya, kasi dalawa pa lang yung lumalabas ngayon. Pag may lumabas pa dyan, mahahati sigurado yung may gusto kay Tulpo. Kasi ngayon, kung makikita ninyo yung survey na sinasabing lumalamang daw ang ang uh, mga mas may gusto kay Marcos kaysa kay Duterte. May punto yun eh. Okay? In relation with this, ang nakikita nila, nagtatagumpay kasi yung mga black propaganda against the Duterte. That's the truth. Na sana magbukas tayo ng pag-iisip natin at palitan ko ano man yung ginagawa ng iba dyan. Alam nyo, naniniwala ako na may sabit talaga. May sabit talaga yung ibang gumagawa at bumabanat sa mga Marcos. Sa totoo lang ho, hindi ho nakakatulong. Kaya nga ho, eto eh, kaming mga banateros naninindigan na mali ang banat na yan pagdating ho sa droga. Hindi na ho magigising ang bawat Pilipino, idikdik nyo man idik idikdik yan droga sa ating Pangulo. Nakakasama lang ho yan sa mga Duterte. Bakit ho? Ang dating, napakaaga pa, inaagaw na yung posisyon. Maaawa lang sila ng maaawa kay Marcos dahil sa patuloy na panggigipit o pang, uh, pang uh, babanat nang ilan dyan na wala na sa lugar. Yun no ang katotohanan. Sana mag-isip po tayo mga Pilipino. Sabi ko nga ako sa si inyo eh. Ako nga nagdududa eh. Nagdududa na baka Trojan horse yan eh. Tandaan ninyo. Tandaan ninyo ha. Ito ang weapon na ginamit ni Pangulong Marcos nung siya kandidato. Ano yung wepo na yon? Awa epek. Nakalimutan mo natin yon? Lahat ho ng banat sa kanya, ano itsura nyo? Kawawa ako eh. Yung kawawa effect na yon na nagpanalo sa kanya. Kasi ganyan ang Pilipinas eh. Ang mga Pilipino ho, pag inaape, feeling nila sila yon kaya mas tat, mas pupuntahan nila yung tao na inaape. hindi ho bumoboto ang mga Pilipino dahil ho sa kakayanan bumoboto ang Pilipino dahil sa mga ape yung naape yun ang gusto kong iboto kaya nga ako ha minsan nagdududa ako eh na yung bumabanat ng mga chismis, yung mga biradang wala na sa hulog, eh baka, pakawala yun. Olive Aria, salamat po. Pakawala ho eh, tingnan ninyo. Eto ha, tingnan ninyo ha. Maigi kung kayo ay mag-iisip ng malawak. Hindi kayo tanga at panatiko. Mag-isip kayo ng malawak. Na, mag-isip. Pansinin ninyo kahit mukhang nagtatagumpay yung vlogger na yon na nakasisira kay Marcos, bakit tuloy-tuloy ang pag-angat ng mga taong laban sa mga Duterte? Halimbawa, ito mga tulpo. Bakit siyang nakikinabang? You know why? Alam niyo kung bakit? Ito lang ngayon. Kasi ang mga tulpo itinatak sa utak ng mga tao na kami tinutulungan namin ng masang Pilipino. Tama mali. Kami, hindi kami namumulitika. Basta kami, tao ang aming inaatupag, tinutulungan. So yung mga Pilipino na dalawang taon na naglalabanan sa politika, ang iisipin tuloy nila, ayaw na namin, ang gulo na ng politika, doon na lang kami sa iba. Doon na lang kami sa iba na hindi namumulitika. Sino ngayon nakinabang? Di ba ho, sinabi ko na ho ito noon? Sinabi ko na ho ito noon na malamang magkakaroon ng third force na siya ang makikinabang sa gulo ng Marcos and Sinabi ko na to noon. Eto lumalabas no. Ang laki ng margin ng 10 to 15 yung margin ng lamang ni Tulpo? Ultimong sa Senado sa 2025, kapatid niyan dalawas, sumulpot. Bakit? Anong ba nagawa ni Erwin? Sa totoo lang. Mas maniniwala pa ako kay Ben kasi si Ben tuloy-tuloy yung programa niyang pagtulong. E tanuin ko kayo, ano mang ginagawa ni Erwin, Tulpo? Yung totoo. Di ba nandun nga siya kay Tamba? So dapat sana bumagsak siya. E ba't hindi siya bumabagsak? Mag-isip tayo mabuti ha, bakit nagda number one siya? Alam nyo kung bakit? It's the Tulfo brand. Another player. In other words, nasisira na ho yung political na awayan ng Duterte at mga Marcos. At umaangat ang mga tulpo na sana magising na ho tayo. <laughs> Tapos ano tayo? Putang ina nag-aantay sa video. Gago ba kayo? Sinabi na ni Pangulong Duterte yan, di naman kayo nakinig. Tapos aantay pa rin kayo sa video. Alam nyo sa totoo lang, diversion yan eh. Maniwala kay sa hindi, diversion yan. Etong pide-pideya-pideya, diversion to eh. Maniwala kay sa akin. Alam mo, walang hindi ho nakikinabang ang mga Duterte dito. Nasisira. Ang nangyayari, nag-aawayan lang. Andun dating sa mga Pilipino. Magising kayo ha. Huwag ako ang tanungin ninyo. Tanungin nyo yung mga Pilipinong walang kinalaman sa politika. Ano sinasabi nila tungkol kay Duterte at kay Marcos? Sige. I challenge you. Kayo ang magtanong. Doon sa mga walang kinalaman sa politika ha. Ano masasabi mo sa mga Duterte at sa mga Marcos? Hindi <laughs> nga na may maintindihan. Awayan sila ng awayan. Hindi ko maintindihan. Away sila ng away. Tapos, dyan tuloy papasok yung magtutulpo na nga lang kami. Itandaan nyo mga Pilipino, medyo pagdating sa pag ng pagboto, wala akong pakialam yan sa anong ba accomplishment. Wala akong silang pakialam. Ang pakialam mo nila, sino ba sikat? Sino ba yung mukhang mananalo? Doon tayo, tapos tayo, nakakonsentrate sa ad. Putang ina yung video, asan na? Leche video yan, asan na? Lalabas sa bayan, Na, yung, yung buong pag-asa natin, nandun sa video. At kay nang wetin. Sinabi na nga ni Presidente Duterte, bangag. Uy, naniwala ba? Video, video, video. Ah. Pas, a, aasa kayo, mai-impeach dahil sa video. Tignan nyo nga yung camera. Paano mai-impeach dun? Magging utak naman tayo, hindi tayo yung tatanga-tanga. Binudol na nga kayo, bubudulin pa kayo uli. Ang bubo naman yan, paulit-ulit, araw-araw. Ano kayo, bayan Sa totoo lang, medyo isip-isip uh, naman tayo. Branded. Uh, becoming more and more popular. But it's, it's, it's vulnerable in the sense that they don't have a baluarte. Pero mismo si Senator Tulpo Pero tama yung part na yun, ha? Kung sakaling may iba pang lumaban, mahahati yung boto ni Tulpo Yun ang sigurado. Ang yung mga solid na Duterte, hindi ho yan lilipat. Pero ito nga ang problema natin dyan, eh. Ito problema natin. Mag-isip kayo na mabuti tandaan nyo, si Madam Sara Duterte ay unpredictable. Learn from history. Learn! All along, we thought tatakbo siyang presidente. We hope he will, she will run for president noong 2022. What happened? You understand? Eh, what if? Tanungin ko kayo ngayon. What if biglang Nagsawa na si Madam BP Sara Duterte tumakbo at sinabi niyang ayoko na. Santay tayo pupulutin? Basta lumabas yung video. Di ba? Kasi nga nakasalalay tayo sa punyetang video na 'yan. Na alam naman na natin yan, 2022 pa lang. Ito ah, hindi ko sinasabing hindi totoo yung video. Hindi ko rin sinasabing hindi totoo yung pideya. Ang sinasabi ko, wala nang impact yan. Alam na natin lahat yan eh. May nagbago ba? Di ba ho, alam na ho natin yan. Oh, ngayon, Sinabi na ni Pangulong Duterte yan. ay ah, hindi ba kayo bumoto? kay ano? Dahil sinabi na Duterte? Na <laughs> ang kumontra sa ideyang ihanay siya sa mga tatakbo sa pagkapangulo sa 2028 uh, national this elections. This will be the first and last state. Sabi nito isa, may impact yan kung kikilos si si Bato. <laughs> sino kikilo? Si Bato lang. Oh, tapos, gaganong-ganong si Bato. O, ano mangyari? Wala nga nga. Hindi, eh, sagutin niyo ako. Oh. Pagka kumilo si Bato, ano mangyari? Ma-impeach? Mag-isa siya? O kasama niya si Senator Bongo, si Tolentino, si Robin, sino pa? Mag-isip tayo ng mabuti, huwag tayong tanga pertaining to this matter that I'm going to tell you. Oh, ayan nga, sabi nga ni Jojo, ipinapasuko eh, niya pa si Pastor. Eh. Si Bato eh. Asa pa kayo? Una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, 'wag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang ng Nagdudulot lang daw ng negatibong epekto ang mga lumalabas na survey results. Kasi pag sinasama niyo ako dito ngayong nagkakaproblema, nagkakagulo ang marami. Supporters ko, supporters ng iba diyan, nagaaway-away. Malayo pa raw ang 2028 at mas dapat pag-usapan ang pagsuporta sa kasalukuyang administrasyon. Ayun naman. Sabi nito isa, kung may evidence ng video, baka may maglakas loob na mag-file ng impeachment. <laughs> Do you even know kung saan nag-start ang impeachment? Sa kamera. Binusog na nila eh. Yung uh, narinig ko nga kay ka Eric eh. Yun nga lang huli daw na binigay istig to 2 million eh parang pambakasyon lang. Tanoyin ko kayo, may maaasahan tayo sa kamera? Sige nga ho. Meron kaya tayong kapirasong ka, hoop uh, hope sa kamera? Pakisagot. Hindi ho eh. Oh, uh, eh. ko kayo. People power! <laughs> Tanoyin ko kayo. Nung no, dyan sa liwasan, masasabi mo na bang kayang magpabagsak ng Pangulo yun? Eh, ang hirap po kasi sa atin, nagbubulag-bulagan kasi tayo eh. Kaya nga, eto, sasabihin ko sa inyo, kung ayaw nyo ng katotohanan at gusto nyo lang nyo no, ng mga magagandang salita para bulahin ang isa't isa, Wag ko kayo dito sa Banateros. Masasaktan ko kayo dito. Dahil dito, ha? Dahil po dito ay ilalantad ko ang katotohanan kahit masakit. Hindi ho handa ang bawat Pilipino na mag-people power. Katarantaduhan ho yan. Maniwala kay sa akin. mag nga lang ayaw nyo eh. Kayo mga OFW, uwi ba kayo dito para mag-rally? Oh. Eh yung mga ma-issue nga, pumupunta ba kayo? Mag Pumunta kasi kayo, tingnan ninyo kung kaya magpatak, magpabagsak ng presidente yan. Ang hira po kasi sa atin, ano tayo, masyado tayo ng, ng papabola sa mga buladas. Nabudol na kayo noon, naniwala pa rin kayo hanggang ngayon. Octa Research Chief Data Scientist Guido David, karapatan ng senador na ipatanggal ang kanyang pangalan sa mga survey. Pero hindi ito ganon kadali, lalo kung kinomisyon ang survey. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez. Uma-attend kami, rally by. Oo, o, ilan tayo na umattend? Sige nga ho, umabot na ho ba isang milyon? Pakisagot to ako. Alam mo, eto ha. Napaka-importante kasi maunawaan ito eh. Akala kasi nung iba, ganun lang mag, ganun lang basta-basta ang people power. Eh, di ganun. Hindi ho. <laughs> Tapos eto, o, tanungin ko kayo. 'Di ba ang ating inaasahan si Pangulong Duterte? Tama mali. Siya ang manguna. O di kaya si VP Duterte ang manguna? Ano nangyari nung pangalawang rally? Sa Cebu. Ah, uh, yung nangyari ba doon sa pangalawang rally is ginanahan kay lalo. Sumagot so, kayo. Hindi. Bakit? Tila nagbago si Pangulong Duterte. So sinasabi mo ba banat bay, kasalanan ni Duterte? Hindi. Kasi si Pangulong Duterte wala sa isip niya ang people power. Wala sa isip ni Pangulong Duterte ang revolusyon. Wala sa isip niya yun. Yan ang problema ng ibang mga Pilipino. Akala nila, revolusyon, revolusyon, kagad people power. Sandali, sino mangunguna? Tanawin ko kayo, sino mangunguna? Eh si Pangulong Duterte, ilang beses ko narinig, ayaw niya nun. Sinong gusto niyo manguna ng people power? Sige nga ho, sagot po kayo. Hmm. Di ba ho? Uh, kayo sumagot. Sige ho, uh, sino? Kudita, sinong mamumuno ng kudita? Sino sa tingin mo ang merong lakas ng loob ngayon na militar na kumalaban sa administrasyon? Sino nga yung politiko ang haharap at magkakaroon ng mandato lumaban sa administrasyon? Si Sara Duterte. Si Pastor Kiboloy, Na hindi muna siya pwedeng lumabas ngayon. O, uh, uh, ulitin ko ha, sa mga makikitid at medyo mahihina ang kokote, hindi ako pumapabor kay Tulpo dito. Ako, Duterte ako, no, no questions asked na dyan. Ako po ay talaga ever since. Hanggang ngayon, kita nyo naman may video pa kami kay BP Sara Duterte. Hindi mawawala. Ang aming uh, loyalty doon. Rosario, maraming salamat po. Baby Erico, salamat po. Lakas Pinas YT, salamat po. Pero, pero ngunit natapat, hindi ko kayo bubulagin sa katotohanan. Dahil ang mga nambubulag sa inyo sa katotohanan, hindi yan mga tunay na kakampi. Tandaan nyo yan. Even in your workplace, even in your uh, company, in your schools, or even in any organizations, ang mga taong yes man sa buhay ninyo, alam nyo yung yes man, yung oo lang ng oo? Sige, okay yan, tama yung ginagawa mo, balikan na, tama pa rin na sinasabi. Walang aasenso sa ganung pamumuhay. Yung oo lang ng oo yung mga kasamahan mo. At hindi sa'yo sinasabi yung mga pagkakamali mo. Hindi e, ba? Maniwala kayo kaya nga dapat matuto na ho tayo eh, sa kasaysayan. Ang problema sa atin, instead na nakikinig tayo sa kasaysayan o naniniwala tayo sa mga nakaraan, sa mga nangyari, ano pinakikinggan natin? Yung damdamin natin, which is wrong. Emotions will lead us to nowhere. Pero history will teach us. 'Yan ang tandaan ninyo. Ang historia Ha, ah, ang historyo uh, history ho, yan no, ang magtuturo ng tama sa atin. Ito nga, itanoyin ko nga kayo eh. Oh, ang dami sa atin, umaasa. Kay BP Sara Duterte. Eh paano kung biglang hindi tumakbo <laughs> oh. yan? hindi oh. ho. Yung pro-GMA and pro-Duterte na tatahimik lang sa Congress ang pwede makipag-pick up ng international... Eh na naman si conspiracy. Mga share mga ma'am, ang mga bata ni GMA, grabe na ang sip-sip ngayon. Kay Tamba. At kay Marcos. Sobra na. Eh, yun niyang mga Duterte na supposedly susuporta kay Pangulong Duterte na mga senador eh. Asan na? Ang nananatili na lang dyan, si Senator Bongo, tsaka si Senator Robin Padilla. Yung iba, di ko alam. Tapos, magbubulag-bulaga. Hindi, hindi, hindi. Basta antayin natin yung pideya. Anong bago dun? Anong bago dun? Diba ha? Kaya nga sana medyo mag-isip-isip po tayo. Kasi ang dami pa hong issue na pwede nating... Tingnan nyo ito ha, may papakita ako dito. Eto, pambihira oh. Sa patala, pinayuhan din ni Senador Ronald Bato de la Rosa, si Pastor Apolo Kibuloy na harapin na ang kanyang mga kaso. At kaugna niyan, makakausap po natin si Senador de la Rosa. Sen, magandang umaga po si Ivan ito. Mag magandang umaga sa Ivan, at sa ating taga-subaybay. Magandang umaga po sa ating lahat. Senator, kailan kayo huling nagkausap ni Pastor Quibolo at kumusta siya? Ma ma matagal. Matagal na kami. Hindi nagkausap, no? Ah, okay. E Ganyan, yung appeal ako lang naman sa kanya, yung interview ako, uh, yun lang, ma-advise ko. Pero kung sabihin mo na personally nagkausap kami, mm -hmm. matagal na, ma. Matagal kong nung nakabisita po ko sa kanya doon sa uh, kanyang kingdom doon sa malapit sa airport ng Davao City. Yes. Yun lang kami last na nagkausap. Pero lately, wala wala na talaga. Sen, by, by so advising Pastor Kibuloy na harapin ang kanyang mga kaso, ibig sabihin po ba nito, hin, wala rin kayong alam sa sinasabing banta sa kanyang buhay? Uh, well, may, may banta man o wala sa kanyang buhay, e, batas yan. Eh. You, you cannot hide the long arm of the law. Mm -hmm. uh, harapin mo talaga yan. Anyway, kung... Uh, banta na kanyang buhay ang kinatakutan niya ready naman siguro yung gobyerno natin na uh, poprotektahan siya habang uh, nasa custody siya ng gobyerno mm -hmm. at sa pagkakaalam po ninyo ito hubay opinion din na mga kapwa ninyo senador or is that the majority opinion of uh, most senators uh well uh, uh, we, were all uh, lawmakers uh, i i presume. Mm -hmm. na ganoon din siguro ang uh, uh, opinion ng aking mga kasamahan. Pero I cannot speak uh, for and uh, in behalf of them. No? Mm -hmm. Mabibigat po yung mga kaso laban kay Pastor Quibuloy. Sa tingin ninyo, nasa posisyon ba siya o tama yung posisyon ni uh, Justice Secretary remulla na he is in no position na mag-demand ng mga kondisyon sa kanyang pagsuko? Uh, uh, Ganun lang naman yun talaga. Uh, sundin lang natin talaga pa wala man talaga tayong uh, position para mag No? Mm -hmm. Pag ikaw ay abusado, that's normal. Uh, you have to abide by the law. Mm -hmm. At bilang officer of the law ng matagal na panahon, sabi ho ng PNP, pwedeng magsagawa ng citizen's arrest laban kay Pastor Kibuloy dahil itinuturing na siyang puganti o fugitive. Bilang dating PNP Chief uh, Senador, pakipaliwanag nga ho sa amin yung prosesong yan nung tinatawag na citizen's arrest. Ako, uh, iba no. Uh, to be honest with you, yung citizen's arrest, ang alam ko yung citizen, citizen's arrest, pwede mag-arresto yung isang uh, civilian, kahit hindi siya officer of the law, kapag uh, in this presence, uh, may nakomit na krimen yung isang mm. -hmm. uh, tao na isang suspect. Uh, pero kung covered siya ng warrant of arrest, uh, I don't know kung makukuha. Alam mo, may, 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 point dito yung ano ha, may point dito si Bato. Yung sa citizen arrest, kasi maraming, ayaw ko kung bakit na pin, pinalulutang tong citizen arrest, porket na i-interview yung mga wanted. <laughs> Hindi, kasi yan ang ano nila, pambara nila eh. Dapat ina-arresto nyo yan. Kesa sa ini-interview nyo mga vloggers. Mga gunggong pala kayo eh. Alam nyo yung citizen arrest, tama yung sinabi ni Bato dito eh. While the crime is being committed, that's the thing na pwede mong arestuhin yung mama. Pero yung to serve yung warrant, hindi po, alam nyo kung bakit? Magkakaroon, maglalabasan ho yung mga, mga bounty hunters, maglalabasan po yan. Kaya nga yung warrant, Naka-specific yung nakasulat doon yung officer of the law, yung mga police, NBI, uniform personnel. Kasi malitong ano nila eh, mali yung lalabas yan, mga vigilante, lalabas yan dyan, di ba? Maglalabasan, ah pwede na pala namin citizen arresto. Ipinahamak nyo pa yung iba. E pa, halimbawa lang, oh, if it applies to Pastor Kibuloy, so yung mga criminal pala na may warrant, eh pwede nang umaresto mga mga ordinaryong Pilipino. Hindi eh, pinahamak nyo, eh paano kung lumaban yung mga aarestuhin? Di ba ho? Malaking katarantaduhan ho yun. Para lang masabi ninyo, mapahiyanin nyo yung mga vloggers na nakakapag-interview. Bobo rin talaga ng mga media eh. Ah, hindi, hindi, hindi. Hindi pala po media. Wag yung gagawin yan, yung citizens arrest. Halimbawa, halimbawa ah, na kukuha kayo ng warrant ng isang kriminal. O, asa asan na yung warrant? Akin na. Ako magseserve. <laughs> Hindi ganun na. Ah. Ipapahamak niyo yung sarili ninyo. Hindi ko sinasabing wag nyong hulihin kung nakita ninyo. Tama naman yon. Pag nakita ninyo, isuplong niyo sa pulis. Tama yon. Pero wag kayo ang luluso. Ba't baka mamaya malintikang kayo? <laughs> E eh, paano kung ano yan? Armado yan. Huwag tayo magmagaling. Dapat to, e eh, matutuho tayong i-define yan. Pag may nakita tayo, tama, isumbong natin sa pulis. Sila ang umaresto. E eh, mamaya, lusubin mo akin na. You are under arrest. Citizen arrest. E eh, ikaw naman, wala kang baril. Citizen arrest. O eto yung suhulihin mo, may baril. Anak ng wewe naman, oo. ...of the citizens' arrest. Dahil nga, nakalagay naman sa warrant of arrest to officer of the law. Mm -hmm. You are hereby commanded to arrest a certain uh, Pastor Quiboloy. Mm -hmm. So, and, and I, do, I hindi ko alam kung yung direct, direct, yung order ng koordinator to the officers of the law is covered yan yung mga sibilyan mm -hmm. na hindi officers of the law. Yung mm -hmm. pag-implement ng at uh, yung pag-execute ng ng warrant of arrest. Hindi oh. ko alam kung kasama yan sa citizen's arrest. Ang Aray. alam ko lang kasi na citizen's arrest, yung in your presence, nakita mo na ng mm -hmm. krimen yung tao, kahit hindi ka officer of the law, kahit sibilyan ka, pwede mo siyang arrestuhin. Mm -hmm. Yan ang alam ko. Mag-research yes, yes. pa ko further <laughs> sa warrant of arrest. Pero ang malinaw po, Senador, ang inyong posisyon, ay eh dapat si Pastor Quiboloy lumutang at harapin ang kanyang mga kaso. Yes, ah, yes. Puro uh, intent and purposes. Uh, ganun talaga. Kung sa ikakamabuti ng uh, sitwasyon niya, uh, harapin niya. Kasi sa mga sige siya tago ng tago, ma mahirap din yan. Uh, harapin niya. At saka para one side for all, mapresenter ma niya ang side niya. Dahil mm. mahirap yung one side lang bumibira. Siya hindi siya makaka-respond, hindi siya makaka-reply mm. sa mga uh, usasyon dahil... Uh, wala, nagtatago siya. Tapos so, Mas maganda kung harap, harapin niya. Senador, salamat sa pagtanggap sa tawag namin. Good morning. Ayan, oh. actually tama yung punto nito ni Diego Latigo. Eh. Sabi niya, dating pulisi ba to, di niya alam na pwedeng bawiin yung warrant of arrest ni Kibbs as per Senato Tolentino. Yun nga po yun eh. Kaya maganda ho, oh. panoorin niyo oh, yung kaninang discussion, yung uh, motion to quash na sinasabi, eh, na pwede naman pong mabawi Depende ho kasi alam nyo masyadong ano eh, masyadong malak matindi ang kababalaghan ng warrant of arrest na inilabas ng DOJ. Kasi nga po, 4 years ago na ho ito, ibinuhay lang ho nila uli. At according to the lawyer of Pastor Kibuloy, there is nothing new. Same witness, same evidence, usually binubuksan ang isang kaso kung merong bago. Eh wala ho eh. Wala daw bago. Walang bagong pinirisinta. Same. So ibig sabihin, malaki at talaga ang problema. Mukhang talagang uh, mukhang kakatigan ito ho ng ano ng uh, ng uh, korte yung motion to quash. E, Antay no natin. Sana ho hindi mapolitika. Kasi oh, pag na-politika na naman, <laughs> yari na naman tayo. Di pa nga nag-uumpisa yung hearing sa korte, may warrant. <laughs> hindi, ganun talaga. Alam mo, mahirap sa Pilipinas eh. Mahirap pang kumalaban sa gobyerno ngayon. Maniwala kay sa akin. Grabe yung pang-iipit. Oh. Kaya nga, tingnan nyo, di ba? Kahit yung, uh, yung L-top ni, ni Kibuloy, eh binabawi na pati yung lahat ng baril niya. Alam nyo kung maririnig nyo yung kwento ni Pastor Kibuloy noong hindi pa siya ano, ha, wanted ha? Nung pumunta kami doon, eh talagang lahat ng panggigipit ng gobyerno sa kanya ay na nararanasan niya. Ganun o katindi. Lahat ng security niya, talagang pinag-iinitan. Diyan sila dumadali. Pagka medyo opposition ka, dadalihin yung security mo. Dadalihin yung ltap mo. Di ba Kaya mahirap po talaga eh. Mabuti pa yung nananahimik, katulad ni Black Rider Isko Moreno. O di ba? Ngayon ka nga lang makakakita ng gobyernong kinakampihan ng mga komunista. Nagprotesta ang ilang grupo sa harap ng Chinese Embassy bilang pagunita sa araw ng kagitingan. Pumalag naman ang Philippine Coast Guard sa bagong paratang ng China kaugnay ng mga aksyon ng gobyerno sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez. Tinapak-tapakan at pinunit-punit ang effigy na ito ni Chinese President Xi Jinping sa harap mismo ng Chinese Embassy sa Makati. Ang mm. atin ito coalition nagkabit pa ng watawat ng Pilipinas sa kanika nilang motor at bumusina habang dumadaan sa tapat ng embahada. Bahagi ito ng protesta ng iba't ibang grupo ngayong araw na... Ng... Daming nagprotesta o oh, laban sa China. <laughs> oh. Diba usually pagka nagpo-protesta yung mga makakaliwa, ano ginagawa? Nagsusunog ng na mga EPG, EPG na yan. Kasama na dyan, yung mukha ng... Usually, di ba, mukha ng presidente ng Amerika, mukha ng presidente ng China, at mukha ng presidente natin. Tama, mali. Diba, e, di ba, ho? Hindi nyo napansin? Laging ganun yung mga animal na yan, eh. Pero ngayon, ano? Mukha lang ni si Jinping. Tuta na sila ng Amerika. Tuta pa sila ng presidente natin. Hindi o. ako lang ho ba nakapansin yan? Di ba? Ganyan ho sila eh. Lagi ho yan. Taon-taon. Pagka nagrarali sila. Ang uh, muka mukha ng presidente. Laging kasama sa pinupo. Enjoy na enjoy sila dyan eh. Ngayon, wala. Mukha lang ni Xi Jinping. Kahit Amerika, hindi na nila nilagay. Kakampi na nila yung kaaway nila dating tuta ng Amerika. May paganong-ganon pa sila. Ngayon naman, di ba, tuta na lang ng China. Pero wala pa rin. Wala pa rin yung pagmumuka ni, ni Pangulong Marcos. Ganon katindi. O, di ba, tama ako, mali. Malupit, di ba? Ngayon lang, only in the history of the Philippines, ngayon lang, eto mga makakaliwa, kakampi ang goberno. Oh, tama mali, 'di ba? 'Di ba? Grabe, no. Ang lupet. Oh. Kagitingan. Ito ay para kundinahin ang paulit-ulit na pangaharas ng China. Galit na galit sa mga China pero sigurado ako diyan may ano diyan. May mga motor na galing sa China. Sa mga mangingisda at barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Our message is addressed to the Chinese government to move out of the West Philippine Sea dismantel bakit wala kayo sinasabi ngayon sa presidente natin? Eh, taon-taon kaaway nyo, presidente. Ngayon lang nyo hindi nakaaway. Busog ba kayo? Anong nakainin nyo? Bakit kayo, ano, bakit kayo tameme sa presidente natin? Di ba usually taon-taon? Alam na this. Eh, syempre yung mga amo nila na mga congressman, yung mga amo nila, busog eh. Busog. Ha? Tapos, aasa ba tayo mapi impeach ha? Yun na nga lang inaasahan nating kumontra dahil nga, di ba, yan yung mga palakontra eh. yung mga palakontra, yung mga ano na yan eh, yung mga party list na yan eh, di ba? O, oh, ano nangyari? Eh, bay, ang saya, busog, Kung mga ganun ganon kumukuya ko eh. -kuy. O, oh, tama mali. Tapos sasabihin nyo, impeach. Ay, nako, grabe. Ang lupit niya. Illegal structures in the West Philippine Sea. recognized the 2016... Are... Parang ang bait mo ngayon, ha? Dati, talagang galit na galit kayo siya, Presidente, ha? ...arbitral ruling and stop the harassment of Filipino fisherfolk and stop the harassment, disruption of Philippine supply mission. Sabay sa kilos protesta, muling pinalaga ni Philippine Coast Guard spokesperson for the Naka. West Philippine Ayan Sea, na Commodore Jay Tariella, ang mga panibagong paratang ng China. Naka. Nagbabala kasi ang China na nakasisira raw sa Yamang Dagat ng Ruzul Reef sa Recto Bank ang mga inilatag na payaw ng Pilipinas noong isang linggo. Ang payaw ay isang kawayan o plastic drum na nakaangkla sa laot na nagsisilbing palatandaan ng mga manging isda kung saan sila manghuhuli. Sa artikulo na inilathala ng Chinese Communist Party, iginit ng isang marine expert na may negatibong epekto raw sa marine resources ang mga payaw na posibleng mauwi-umano sa overfishing. Sagot ni Commodore Tariela, dapat nang itigil ng China ang pagpapanggap na may malasakit ito sa kalikasan. Gra grabe ka Day -day naman, pan, Boss Tariela, Dada. China ang nasa likod ng pagkasira. Sabi ni Dada, oh, pinakamaingay tong Coast Guard ship na to. Grabe, pro-China ka talaga. <laughs> ng marine resources sa rehiyon nang magtayo sila ng mga artificial island. Iginiit din ng PCG na pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas ang Recto Bank kaya nararapat lang din na mga Pilipino ang makinabang sa yamang dagat nito. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez, News 5. Naku po, malupit, malupit, malukit. Alam nyo ha, eto na naman po tayo sa issue ng China. Walang katapusang issue ng China kahapon po nilabas natin, 'di ba, yung uh, uh, issue na kung saan eh, hindi po uh, ang mga Amerika at ang China nagkakasundo. Masaya sila. Gusto nilang panatilihin na magandang relasyon. Tapos tayo nang gugulo. Gusto natin ng Ah, hindi. Away tayo. Laban kung laban. Patayan. Atapang atao kami. Hindi, ayan na naman po tayo mga Pilipino yung ano eh, yung damdamin. At tapang atao kami. Alam mo, sa kasaysayan kasi natin, lagi yung tatandaan, maraming klase ng bayani sa kasaysayan natin. May Aguinaldo, may Bonifacio, at may Rizal. Wala, lagi yung tatandaan yan. Pag-aralan nyo ang mga ugali nitong mga, mga bayani na ito, kanya-kanya silang ugali. Pero sa akin, ang pinakamaganda talaga sa tingin ko ay yung katulad ni Rizal. Hindi ho porket ako'y nag-aral sa Jose Rizal University. <laughs> Dahil lo si Rizal ho, marunong dumiskarte. Hindi yung bugso ng damdamin. Ano ho, paano ho siya dumiskarte, di ba? Pumunta siya sa, sa Spain. Tiningnan niya ang galawan ng mga Pilipino doon. Kaya nga sinasabi niya, yung tinatanong siya kung handa na ba ang revolusyon, lagi niya sinasabing hindi pa. Kasi ang tapat na ed uh, revolusyon ay tamang edukasyon. Marami sa atin, ala bonipasyo. Palaban, makikipagpatayan. Malihong diskartian, hindi na to tayo natuto sa kasaysayan. Oh, bakit to? Dahil may mga aginaldo. Huwag mo nating kakalimutan. Di ba, ano ho yung sa, hindi lang ho ito sa pelikula, maging sa mga libro. Ano ho ang ginawa ng Amerika sa atin? They divide and conquer us. Bakit to? Kasi nga mga Indyo tayo eh. Totoo naman. Yun ang ginawa ng mga Espanyol sa atin eh. Di ba ayaw na tayo eh, pinag-aaral? Kaya gusto nila medyo ano tayo. Ganyan ang ginagawa ng mga politiko sa atin. Ayaw ng mga politiko na tayo ay mag-aral. Ayaw ng mga politiko, gusto ng politiko umasa lang tayo sa ayuda. Gusto ng mga politiko palaasa tayo sa gobyerno. O tama mali. 'Di ba ho? O, anong eh, anong ba dapat para magising ang bawat Pilipino? Tamang edukasyon hindi chismis. Yung tamang karunungan, yan ang problema sa atin eh. Eto na naman tayo. Tingnan nyo ha, nililin lang na naman tayo. Nung mga nanilidang sa inyo noon ay boto si Marcos, nililin lang pa rin kayo hanggang ngayon. Sinasabing umasa kayo dito sa video. Na wala namang mangyayari sa video na yan. Sinabi na ni Duterte ng 2022 yan, binoto nyo pa rin. <laughs> So, anong pinagbago? Makita natin na sumisinghot. O, oh, ngayon, ang palusot lang yan. AI yan. Matagal na yan. Tapos, sigurado ko, hindi lalabas sa media yan. Susunugin lang ng media yan. Tama, mali. Tapos, mamimigay ng ayuda. Ano Ay sasabi ng mga Pilipino? Anong pakialam ko kung bangagang presidente namin according to the President Duterte? Anong pakialam namin as long as pinakakain kami? Tama, mali. Pare-pareho naman kaming adik eh. oh, lahat naman kami sumisingot ng rugby. Anong pakialam namin kung ang mga opisyal namin bangag? oh. sasabihin lang yan, as long as meron kaming ayuda, may pagkainan ang uh, chan namin, tapos na usapan. Ganyan ang mga Pilipino. Kaya nga, dapat edukasyon ang importante. Magising na tayo sa katotohanan, hindi magbulag-bulagan. Ipakita natin ngayon pa lang, ipakita natin bakit ba si Pangulong uh, si Vice President Sara Duterte ang dapat na sumunod bilang pangulo. Ano ba yung accomplishment niya? Tayo mga vlogger, instead na nagko-concentrate tayo sa PDEA, sa drugs, kung ano-ano pa. mag tayo, ano ba ang mabuting ginawa ng mga Duterte sa bayan natin? Ano ba ang ginagawang maganda ni Vice President Sara Duterte? Dapat yun ang concentration natin eh. Ano, bakit hindi nagre-response si, si, Vice President Sara Duterte about China? Yan yung mga dapat ipinapaliwanag natin. Eh ano, focus natin. Pedea. Tama, mali. Eh kasi nga, utu-utu tayo. Ay, kayo lang pala. Sorry. Hindi kami kasama. Oh. Tama, mali. Masakit, di ba? Sabi ko sa inyo, huwag kayo dito. Eh. Masasaktan kayo talaga dito. Oh. Bakit ko kayo sinasabi to? Alam nyo ko ano sinasabi nila? Tingnan nyo yung move, ah. China. They will make it appear na demonyo. Bakit? It has something to do with the Duterte. Kibuloy. Bakit pinalalabas nilang nang, nanggahasa, masamang tao, abusado? Bakit? Kasi kay Duterte. Everything na malapit kay Duterte, palalabas nilang masamang tao. Tama, mali. ba? Diba? E ano concentration natin? Video. Alam mo, ito ha. Baka mauna pa ang gera sa China kaysa sa video. Oh, hindi ho ako ang nagsasabi nito ha. May ipapakita ako sa si inyo. Napakaganda nito. Ito ha, hindi ako. Baka sabihin nyo, banat ba'y masyado ka naman? Gera na kagad. Hindi ba pwedeng ano muna? Oh, ito. Ayan, oh. Ano nakasulat dyan? World Wrestling Federation. Ah, hindi. WWE pala yun. World War III could start over the Philippines. Dispute in South China Sea. China not respecting treaties, experts says. Oh. Sino nagbalita? Walang iba kung hindi ibang bansa nagbalita. Fox News, di ba? Hindi ho, media natin. Yung tagalabas ang nakakakita. Oh. Sabi nga dito, oh. Ito, pagbabasahin nyo yan, ang haba ho yan, okay? Pero, i-ano na ho natin, i-tawag dito, i-bibigay ko sa inyo ng uh, yung, yung summary, okay? Sabi dyan, sa balita na yan, uh, dito, dyan sa balita na yan, China's aggression in the South China Sea, particularly towards the Philippines raised concern about potential outbreak of World War III. Yan yung una. Dahil daw sa aggression ng China sa South China Sea, ay eh maaari. Oh, pangalawa, despite the mutual defense treaty between the US and the Philippines, China's disregarded it, prompting warnings from the US about the possibility of using force to defend the Philippines. Nagbabala pa sila. Subukan nyo Ah. Oh. Ang nagsasabi ko nito hindi o Pilipino, ha? Mga magagaling, hindi ho si Hedarian to. Dinawing ko lang. Hindi ho yung mga kalibre ni Hedarian to. O yung uh, ni Lamas. Walang ganong kalibre dito. Ito ho yung mga eksperto, ah Actually, sa Amerika pa nga ho ito, eh, oh. Gordon Chang, a China expert and fellow at Gatestone Institute. Oh, yan ho ang nagsabi. Sabi nga dito, eh, The tension I liken to pre-World War I... Europe with warning issues against triggering conflict and emphasizing the need for peaceful resolution. Ano daw ang dahilan? Dahil nga ayaw sa peaceful resolution, puro damdamin ang pinapairal. Recent incidents involving China harassing Filipino fishermen and engaging in standoff with the Philippine Coast Guard over disputed territories. The Philippines protested China's action but China's rejected international arbitration rulings. So buti nga sila, naiintindihan pa ito eh. Di ba? Sabi dito, China's approach involves proving its neighbors including Japan, Taiwan, and the Philippines exerting pressures intermittently in different area. Oh. Despite the mutual defense agreement, the Philippines is considered the weakest military among China's target. <laughs> Hindi natin alam yon pero ibang bansa alam yon Ayaw natin tanggapin. Naintindihan nyo? Despite the mutual defense agreement, the Philippines is considered the weakest military among China's target. Tayo ang pinakamahina. Ampaw. Pero tayo ang pinakaatapang atao. Raising concern about the effectiveness of US support. Ito nga ang problema eh. 'Di ba paulit-ulit nga natin sinasabi, minsan ang tapang ilagay sa tama. Marami kasi sa atin tapang-tapangan. Tingnan mo yung sa Road Rage, 'di ba? May nakita ako kanina, may napanood ako. Road Rage, ang tapang-tapang. May dalang baseball bat ko. Pinalo niya, bumunot ng ano yung 'yung ano, patay. Minsan kasi hindi tayo nag-iisip. 'Di ba? Kaya nga, kabilin-bilinan yan eh. Ito, kabilin-bilinan ko sa mga kaibigan ko, lalo na ho, yung may mga armas. Sinasabi ko sa kanila, iwasan ninyo. Hindi porket may armas kayo, kayo na ang panalo. Eh paano kung may granada yung kasama kalaban mo? <laughs> Hindi o ito to eh. Paano kung mas mabilis bumunot yung kalaban mo, As asintado pa yung kalaban mo? <laughs> Hindi ho, pwedeng daanin sa galit lagi. Yung hindi galit tapang na tao ako eh. Oh. <laughs> Yun ang problema eh. Buti pa yung ibang bansa nakikita tayo bulag. 'Di ba? Bulag na bulag tayo sa katotohanan na tayo ang pinakamatapang sa lahat. Wala namang question diyan eh. At tapang na tao tayo eh. Except sa mga misis nyo. Oh, wag na tayo magmamaangan, 'di ba? At tayo sa mga kalaban pero sa misis nyo. Pugas ka. Maglaba ka. Di ba? Oh, sabi nitong isa, Banat Bay, nagtataka ako kay Sarah, handa niyang tanggapin ang galit ng mga Pilipino kapag hindi siya nagsalita ng stanya sa WPS. Parang may mali. Anong mali? dapat magsalita siya, away niya China. Ganun ba sinasabi mo? Anak naman ng wewe, o. Oh. Hindi ka nakikinig dito. Yan, dapat kalma lang talaga pagdating sa road rage, correct? Di ba, oh? Eh, yan ang problema sa atin, eh. Tayo ang pinakaatapang atao. Di ba? Ito, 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 halimbawa eh, di ba? Oh, yung halimbawa, yung matapang sa MMDA. Oh, di ba? Atapang atao yon Pero nung nahuli na si Chabi, Uy, pare si Chabi, Chabi, pare. Uy, pa ganun, ganun na. Pare ko si Chabi, Chabi, Eh, ganun eh. At tingnan nyo, atapang atao tayo, pero lahat bumaluktot, pati LTO. <laughs> Bukod sa pagdaan sa EDSA Busway, binatikos din ang ilan ng umunoy iba pang paglabag sa batas trapiko ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Kabilang po ang paggamit ng blinker. Nagpaliwanag ang MMDA sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez. Nang mahuli ang convoy ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson dahil sa pagdaan sa EDSA busway, napansin ng ilang netizens na wala ring plaka o conduction sticker ang custom-built na sasakyan ni Singson na may mga blinker pa. Depensa ni Singson, pambenta ang sasakyan at tinetest drive lang daw nila. Hindi naman nag-blinker. Wala plaka talaga dahil yun. Oh, hindi naman daw blinker yun. Christmas lights lang po yun. Sabi nitong isa, Uh, hindi, ayaw mo, basahin natin yan, ha? Uh, Garsky Garski, sabi, Banat Bay, marami nagsabi na vlogger na bayaran ka na daw. Opo! Aaminin ko na bayaran na ako. Nino, ng no, mga subscriber ko dito. Sila ho nagpapakulay, kaya bayaran nila ako, eh. Sila rin o ang nanonood. Bawat panood nila, may ads. So, sila ho nagbabayad sa akin. Oh, di ba ho? Wala namang masama maging bayaran ka basta ang babayad sa iyo, hindi politiko itong mga nanonood sa iyo. Sila, pag nagpakulay sila, binayaran na nila tayo, 'di ba? Nag-donate na sila. Oh. Ang kinagandahan nga lang dito sa mga subscriber natin na nagpapakulay, they do not demand kung anong sasabihin mo. Malaya tayo. 'Di ba? Oh. Number one ja si Randel Bunagan, oh. Na ba bayaran ako ni Randel. Yung bibili siya na mag-registro, naman. Uh, yeah, test drive na lang, sinakyang ko na para makita lahat. Uh, yun naman pala test drive lang. <laughs> Kayo naman. Oh. Kahapon pang inamin ni Singso na mali ang pagdaan nila sa EDSA busway na ginamit daw nila para mag-overtake. Kaya inalok pa niya ang pabuyang 100,000 pesos para sa mga MMDA constable na humuli at nanikit sa kanila. Hindi raw ito suhol. Pero natiketan lang sila dahil sa pagdaan sa EDSA busway. At hindi natiketan. Oh, ayan, binayaran ako. Ni Ian Nabi. Bayaran na ako ngayon ni Ian Nabi. O, oh, di ba? Para sa paggamit ng blinkers o oh, hindi pagkakaroon ng plaka. Sa sasakyan po niya, meron naman pong naka-indicate na uh, parang file number po na sa sasakyan. Mm. Oh, nga naman, lusot na yon. Kayo naman. Kasi sinasabi ba't walang plaka? Hindi, meron namang ano eh, yung ganun, yung uh, parang uh, number na ano, okay na yun. <laughs> Ay, ano na yun. Masyado naman kayo ma-hard. However, uh, yun nga po eh, yung pagsisikit po ng MMDA, wala po kasi kami panikit when it comes to yung mga PD. Oh, so, wala silang panikit. <laughs> Ang lupit ng MMDL. Okay. We cannot apprehend. Mm -mm. So ang ang, sa amin lang po, initial violation I mean, is the busway ordinance. As regard to the registration, oh, uh, registration. yung mga paggabit po ng bawal na, let's say, yung mga blinkers, mm. yan oh. po it falls under either the LTO or sa ano na po. Ilang beses na. So, eto <laughs> uh, na, eto na, eto na. Uh, nagtuturo na. Hindi ko namin trabaho yon. Trabaho ng LTO. O, oh, eh, eh, anong ginawa ng GMA tinawagan ng LTO? Oh, ano sabi? LTO Ilang beses naming sinikap kuna ng dagdag na pahayag si Singson at makuna ng pahayag ang mga hepe ng MMDA at LTO. Ngunit hindi sila sumasagot sa aming mga tawag at messages. Oh, tamo niya? Matapang kasi tayo! <laughs> Yan ang katotohanan, yung tapang natin, pili. Pero kung ano yan, mga simpleng mamamayan yan, pumalag. Sigurado ko bukas na bukas din, wala na kayong lisensya. Sasagot ang LTO agad-agad. Matapang ang LTO pag ang pobre ang kinalaban. Pero si Sinson, ibang usapan naman yon, Huwag naman ganun. O, oh, ayan, isa pa to. Bayaran din ako ni Abe, Ana. Oh. Ay, mare, Ano pala? Palakpakan. O, oh, diba? Ayan po. Si Abe, Ana. Grabe naman po yung ano na yan. Pang uh, Japan, Japan yan. Kalhating lapad. Salamat, Madam Abe, ha? Ana, o. Oh. Ayan na, binayaran na naman tayo. Para sa GMA Integrated News. Tina Panganiban Perez, nakatutok 24 oras. Oh, 'di ba? Yun yung sinasabi ko sa inyong na tayo ang pinakamatapang <laughs> sa piling kalaban. <laughs> 'Di ba? Oh. Sabi nito, sorry bro kung pinaglalaban ng Pinas ang WPS, gagawa ng malaking project makipag gera na, but few fishermen lang dahil anaw naman apektado ng masa. Sa, hindi ko maintindihan yung ano mo. Ayusin mo muna yung ano mo, construction of words para maintindihan natin. Pahirapan mo pa akong intindihin yung ano mo. Eh. Ano ba talaga sinasabi mo? Ah, <laughs> uh, di ba? Uh, mind condition muna na naman yung mga subscriber para kay uh, anong SR? Ano namang is Ilang beses ko nga sinabi si Duterte, gusto ko eh. Tapos ganyan naman, SRT naman. Anak naman ng katangahan, oh. No? Hindi mo talaga alam kung sa lulugar itong mga kalaban natin, eh no? mga basher ko, no? Ngayon, tulpo na ako. Ano nangyaring paulit-ulit kong sinabi kahapon hanggang ngayon? Paulit-ulit kong sinabi, mamili naman tayo ng tamang presidente. Si Tulpo pag senado, okay yan, pwede yan. Kasi mahahaluan naman siya ng ibang mas may alam diyan. O okay yan. Pero para sa presidente, walang karanasan si Tulpo. Ang kailangan natin 'yung may karanasan sa local government, hindi sasaksak sa kukote mo yan. Anong katangahan yan? Nakaka-high blood yung mga ganitong ano. Araw-araw na lang kasi. ginagawang nga, huwag araw-arawin ng pagkatangaho, ha? Araw-araw niyo, eh. Alam mo, kung kilala mo talaga ako, napaka-importante sa akin na ang iboboto at ikakampanya ko ay yung merong background. Pag walang background, walang accomplishment, walang exhibit A, exhibit B, Huwag natin iboto yun. Yan ang ating uh, paulit-ulit na sinasabi. Kaya nga tayo nag-isko eh. Hindi nyo ba nagets? Kasi meron tayong may Maynila siya. Tapos ngayon, eto ha, makinig kayo. Eto, eto, yung sa mga tanga dyan. Sino yung mga tanga? Pakitaas nga yung kamay. Sige na yung mga tanga, pakitaas ang kamay. Umamin na kayo. Oh, ha? Eto, mga tanga, ma makinig kayo ha. Eh yun ngang lamang na lamang si Marcos noong 2022. Sa survey, nandun siya sa kay Babawan. Si Isko, nandi dito. Isko kami. Nanindigan kaming Isko. Eh yung ganun lang, ang diferensya ni Sara Duterte at saka ni Tulpo, saka pa ako magtutulpo. Anong magkatakahan yan? Anong kabobohan yan? Di ba ho? Ito, ako aminado ko, kaibig kakilala ni Mo kasi Erwin. Kakilala ko si Bentul po. Oh, si Senator Rapi, na meet ko na one time pero matagal na. Ewan ko, kung natatandaan niya pa ako. Mukha girls pa yung time na yun. Di ba oh? Pero it doesn't mean nakakilala ko. Gusto ko na maging presidente. Ano ba namang kautak yan? Utak biya kayo. Di ba? Mga pakawala yun. Oo. Mga tanga yun. Hindi, alam mo, nililinaw lang natin paulit-ulit. Di ba oh? Mas marami pang mas qualified kay Tulpo. Alam mo, paulit-ulit ko nga sinasabi to eh. Maraming natulungan ng mga Tulpo. No question about it. Para sila sa masa, marami silang natutulungan. Okay. I appreciate that. Pero ilagay mong bilang Pangulo, ibang usapan yun. Kasi for me, napaka-importante nung experience sa local government. E sino ba ang ang merong experience ng matagal sa local government. Di ba? Si Madam BP Sara Duterte. Siya ho. O kung sino man ang kakandidato pa, ay kung si Isko, di si Isko din. Di ba? Anong kabobohan yung uh, mga humihirit dyan na ah, hindi, tulpo ka? Tang hindi ko alam kung tanga o mahina lang ang kukote. O bot. Anong bot? Pareho. Di ba? Ah, ito, ito. Panoorin pa natin to, ha? Ah. Maganda ito, eh. Ah. Ito na lang, siguro, pwede na ito. Mas gusto ko ito na lang ang gawin nating presidente kung ayaw ni BP Sara Duterte. Happy Tuesday, Chikahan, mga kapuso! Overflowing with gratitude si Yorme Isco Moreno na napabilang sa hit primetime series na Black Rider. At punong-puno nga siya ng papuri sa lahat ng bumubuo nito on and off cam. Makichika kay Lars Santiago. Sobrang focused ngayon sa... Grabe oh. <laughs> Kanyang showbiz career, si former Manila Mayor at ngayon Sparkle Artist, Isko Moreno. Abe, Ana! Grabe ka naman. Dinagdagan mo pa talaga yung bayad mo sa akin, ha? Huh? Maraming salamat, ha. Baka mamaya, isagad mo pa isang lapad yan. wag naman. Eh, joke lang po, joke lang po, ha? Oh, yung mo ko. Bang! Yun ang, yun ang gusto ko, eh. Yung mga pagputok na isang kamay. Biro nga ni Yorme, sumasakit ang kanyang balakang <laughs> dahil sa matitinding action sa Black Rider. Pero bagay siya, ha? Bagay siya. Akala ko nung una, hindi bagay ang action star sa kanya. Bagay pala, no? Bilang si Tiagong Dulas, nakakampi ni Elias na ginagampanan ni Ruru Madrid. But uh, excited ako kasi magaling sila Ruru Madrid. And uh, to the GMA uh, uh, public uh, affairs uh, team, I I'm grateful to them na uh, napakagaling ng kanilang creative. Ngayong nakabalik na si Isko sa pag-arte, may isa pa siyang gustong balikan. Naku, sino kaya yun? At ano kaya yung gusto niyang balikan? Politika? O baka naman ex? Ay, dede, man Sorry po, sorry po, sorry po. Madam, madam, madam. <laughs> Nakamagalit oh, siya sa'yo niya. At ito ay ang pag-host ng isang variety game show kung saan makakapagbigay siya ng tulong. Sa tanong naman, kung may balak pa siyang magbalik... Ay, grabe naman, Abe Ana. Ayan, ginalit niyo si Madam Abe Ana. Ah, sabi niya, ano ka alam mo sa akin? Hanggang isang lapad lang? Lalagpasan ko, sabi niya. Maraming salamat, Madam Abe Ana, ha. Thank you, thank you very much, ha. Puto Maya, oh, salamat din. Ito si Abe Ana, talagang binayaran ako. Grabe naman yan. Oh. Kasalanan nyo mga nagsabing bayaran ako. Yan, pinatutunayan tuloy ng mga subscriber ko na sila ang nagbabayad sa akin. Politika, priority pa rin daw ni Yorme ang kanyang karir sa harap ng kamera. I'm happy to be uh, with GMA again. Uh, it's good to be home. Uh, and I'm excited uh, working in front of camera again as, as an artist. Gayunman, di pa rin daw niya nalilimutang tumulong. Kasama ang mga opisyal ng Maynila, pinangunahan nila ang pagpapasinaya sa bago at state of... Yorme, kung kailangan mo ng ano ha ng uh, yung parang balalay. Di ba usually pag mga action star may balalay? Maganda po yung leather jacket ko na nabili sa Lazada. Magandang pampilikula yun. ...art na Dr. Alejandro Albert Public Elementary School. Grabe oh. Isa ito sa mga sinimulang project ni Isko noong siya ay naninilbihan pa bilang Alkalde ng Maynila. Oh. Polar Larson... Santiago. Polar Santiago! <laughs> ah, di ba? Ah, alam mo, grabe ah. Ang galing ng galaw ni Yormi dyan. Oh. Dahil dyan, naibalita. Palakpakan! Ah, di ba? Hindi, Yormi, seryoso to. O kaya kung gusto mo, double mo. Hawig naman tayo eh. <laughs> Mag-make-up lang ako ng maputing maputi. Hawig na tayo. Lalo na yung ilong natin. <laughs> Ay. Ay, nako, grabe. Oh, anyway, oh, 'di ba? Ang ganda ng balita na 'yan, Oh. Oh, Mark Belandres, isa pa ito, ng Ginawa, binayaran ako. Oh, ano pa? Ito pa, ito pa. Aha, ito, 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 ito. Oh. Ito, ito naman, ito naman. Oh. Nang hold up ang dalawang lalaki sa harap ng barangay hall sa Santa Cruz, Maynila ang biniktima nila mga barangay tanod pa nasa front line. O oh, diba? Ganyan na ho ang uh, kasaya ang bansang Pilipinas. Ang mga binibiktima na ngayon ay yung mga barangay tanod. <laughs> Pambira. Baligtad din eh, no? Grace Rutilla, maraming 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 salamat po. Ay nabalitang yan si Gary De Leon. Nakatambay sa harap ng Barangay Hall ang dalawang tanod na ito sa Santa Cruz, Maynila nitong Sabado. Oh. Ah, <laughs> Maya-maya, pumarada sa harap nila ang dalawang sakay ng motorsiklo. Mm. Mumaba ang naka-helmet na angkas sa katinutukan ng baril ang dalawang tanod. Dito na sila, nagdeklara ng hold up. Kinuha ang mga cellphone ng mga biktima. Bago umalis, binalikan pa ng hold up -er ang sombrero ng isa sa mga... Bastos din yung hold up pero no? <laughs> Talagang kinuha pa yung sumblelo. Grabe, tanod. Oh. Oh, ayan, may nagsabi na naman bayaran ka, boss. Bay. <laughs> Opo, bayaran po ako ng mga subscriber dito. <laughs> yung mga subscriber ko po talaga nagbabayad sa akin. Eh. Naman nagsumbong sa mga pulisan dalawa. Yun nga lang, hindi na naabutan pa ang mga sospek. Ayon sa mga pulis, katatapos lang magronda ng mga tanot na mangyari ang krimen. Natutukat nga sila ng baril eh, syempre hindi na rin sila nalaban kasi para at least yung buhay nila ang pinangalagaan. <laughs> Hindi muna pinangalanan pero kilala na raw ng mga polis ang riding in tandem. Napagalaman ding dati nang may kaso ng pang-hold up ang mga sospek. Ang galing ano, kilala ka agad nila, panalo. Hindi, <laughs> alam nyo sa totoo lang, oh. ito, ano naman sa atin to eh. Ang mga pulis, ho, lalo na yung mga matatagal na dun sa mga posisyon nila, dun sa mga lugar, kilala naman nila kasi dumadali dyan eh. Kaya lang, nakausap ko ho yung ibang mga pulis. Mababa ho kasi yung ano, yung, yung, yung mga nakaw-nakaw, snatch. Kaya hu magpiansa ho niyan. Sa dami na ho na nakaw niyan, ready na ho sila magpiansa. Pagpiansa niyan, tapos na usapan. Ganun ho. Kaya nga pangit yung ano sa atin eh, yung batas sa atin. Masyadong ano eh, yung kunwareg. At imbawa, nakwento sa akin to nung kaibigan kong pulis eh. Ah, uh, katulad niyan, cellphone lang at saka sumblelo lang yung nanakaw. Mababa lang ang piyansa niya kasi mababa lang yung ninakaw niya. Ganun. Kaya paulit-ulit lang sila nakakalabas lang din. So, hindi tuloy nila ano, hindi tuloy nila uh, inaano yung uh, parusa. Dapat talaga tumira sila sa dabaw Di ba? Yun ang totoo dapat tumira sila sa Dabao. Tapos, kasi dun sa dabaw, kinabukasan eh. Nakaano na. Di ba gano'n nilinis ni Pangulong Duterte yung mga snatcher? Yung snatcher, kinabukasan, nanlaban. <coughs> Hindi, alam mo kung bakit? Wala namang mangyayari kung ikukulong mo lang yan. Tapos lalabas din yan. Mm. Kaya pa ulit-ulit lang sila. Kaya maganda dyan, dalin siya dabang bang? Pwede nga yan areglo. Sabi nga nung iba eh, mas malaki pa yung nanakaw kesa dun sa piyansa. Eh, totoo naman yun eh. Kaya dapat eh, wala, wala, wala mangyayari sa atin kung puro ganito tayo. Nireview nga natin yung CCTV, pinapan backtracking ng further investigation. Uh... Sabi ni Jay pag andun sila, walang piyansa-piyansa. Sa totoo lang, sa Dabaw, ayaw nila magpiyansa. Kasi pag nagpiyansa, lalabas sila. Pag labas nila, may kasudod na sila. Oh, dito sa Maynila, okay lang magpiyansa. Pero sa Dabaw, mas mabuti pang sakulungan na lang kami. Kesa sa magpiyansa pa kami. Hmm, di ba? Uh. Uh identify natin yung suspect at na-file na, na natin kahapon ng ano. Maharap sa reklamong robbery holdup ang Matthew Tugis na sospek. Pinuntahan ng News 5 ang Barangay Hall kung saan nangyari ang krimen pero tumangging magkomento ang mga opisyal nito. Ipinauubayan na raw nila sa mga pulis ang investigasyon. Abe Ana, nagmembro pa talaga. Oh. Mukhang bayaran ako nito ni Abe Ana. Nagbabalita mula Bernie Sigre, salamat po Okay lang dito si Mayor Baste Para sa kanila Oo nga eh Sana nga eh Sa frontline Gary De Leon News 5 Mga kapatid o, Be Bernie Sigre, salamat po ah. Sabi nito isa Bakit po di ko nakikita sa YouTube comments ko? Di ko rin alam Pero ako nakikita ko eh. Diba ha? Alam nyo meron pa tayong isang isong malupit na malupit ha ah, Na gusto kong ipaliwanag ko sa inyo kasi ho, eto na naman eh, meron na namang pautot etong LTO. Ha? Etong LTO, meron na namang mga ah, discarding sabit-sabit. <gazip Well -ihi> ha? Eh, paki pakita lang ho natin. Ha? Ah. Sandali, sandali. Ito, to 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 Pakita natin. Etong LTO talaga, oo. Oh. Kahit kailan, hindi na umayos tong panahon ni nitong administrasyon na to Asa na ba yun? Wait lang. Eh, ta, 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 yan yan no. Dito sa order ng LTO. Uh, may bago na naman silang order. Okay? Uh, sa section na uh, ito ito, section 5. Mm. Ito, light electric vehicles used in public highways as defined in this administrative order and under RA 4136 shall be required to be registered with LTO and the driver must Be a bearer of valid driver's license. Ito, ang definition dito, yung salitang light electric vehicles. Yung mga electric vehicles. Hindi ho nila dinify ng maayos eh. Pag sinabi mo kasing light electric vehicles, ayon sa ating batas, ito yung mga 50 kilos pababa. Pero sinabi nila dito, kailangan merong i at kailangan may driver's license. Okay? So kasama na ho dito, yung mga scooter. Alam niyo yung mga scooter na gano'n? Light electric vehicles ho yun. Iba ho kasi yung electric vehicles, yung tulad ng mga e-bike na pumapasada. Yan talaga dapat magkaroon ng lisensya. Dapat eh, yan ay eh, rehistrado, Tama ho yan. Ginagamit pang pasahero yan eh. Naturalmente, dapat irehistro yan. Pero ang di ko maintindihan, bakit dito sa Section 5 ng Letter B, dito sa bagong kautusan, Light Electric Vehicles. Nakitang wewe <laughs> naman, oh. No? Kasama ho dyan yung mga e-bike. Eto LTO ha, kapalpakan nyo, kayong DOTR, kayong LTO, kapalpakan ninyo, kung bakit marami sa mga Pilipino nag-e-bike o di kaya eh, nag-e-scooter. Alam nyo kung bakit? Because our public transportation, eh hindi po madali. Napakahirap, inconvenient, sobrang ano, ito ay pasakit sa mga Pilipino. Kaya nga ho sila gumawa ng paraan through scooter. 'Di ba? tapos wala na naman kayong maiisip, hindi na naman kayo nag-iisip. Kukuha nang ipaparehistro niyo pa yung light electric vehicles. Okay lang yung electric vehicles eh, yung mga ginagawang pampasahero, tama, i-rehistro yun. Pero yung L light electric vehicles, which is yung scooter, hindi na dapat yan. Alam nyo kung bakit? Eto ho, papakita ko sa inyo ha. O para ho, sa kaalaman natin. Nandi dito po yan sa kautusan ng Republic Act 11697. Ano ho? Ito ha, ipapakita natin dito sa baba. Yung trabaho ng DOTR. O, oh, saan na yun? Wait, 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 wait. Nandito lang yan. O, oh, ayan, ayan. Ah, wait. Ah, uh, ay, saan na yun? Saan na yun? Sandali, sandali, sandali. Nandito yan eh. Aha. Ah. Oh. Eto. Wait, asa na yun? Di ko makita. Eh, eto. Aha. Wait la. Hanapin ko lang. Sandali, nandyan yan eh. Wait a minute lang. Huwag kayong mainit. Masyado kayong mainit eh. Oh, eto yan eh. Sandali. E dito. Oh. Section 9. Oh, sa section 9. Okay. Sabi dito sa section 9, itong RA na to, Uy, Abi Ana, nagdagdag pa talaga. Grabe naman, makadma total ng dalawang lapad dyan. Wag naman ganyan. Madam, masyado naman yan. Bayaran na bayaran nyo naman ako nyan. O, eto. Section 9, Role of Department of Transportation. Letter, ah, uh, eto ha. Letter B, promulgate uniform, streamline policy, rules, and requirements through its attached agency in the use operation, inspection, and registration of EV as well as franchising EV use. Ibig sabihin ng EV, electronic vehicle, use for public transportation. Tama. Ibig sabihin, nasa jurisdiction nila yung mga electronic vehicle. O, oh, eh, sorry, electric vehicle. Yung tulad ng mga e-bike na ginagawang pampasahero. Yan. Nasa ano nila yan? Nasa jurisdiction nila. Provided. Yung kasunod, dito sa section B, ha? Nandiyan, no? Nakasulat. Provided that light electric vehicles, yung LEV, ano ho yun? Yung mga scooter, which shall be for exclusive private use. bisa sabihin yung ginagamit ko lang pang sarili. Siguro naman walang namamasada na ang gamit scooter. Yung scooter na nakatayo, meron bang tarantado mamamasada? Alika, angkas ka sa scooter. Wala, di ba? Kasi nga for private use yun. Oh, the light electric vehicles which shall be for exclusive private use shall not be required to register with the DOTR and its attached agency. Sino ba ang attached agency? LTO. So anong katarantaduhan ito LTO? At bakit nyo sinasabing kailangan i-rehistro ang light electronic vehicles? Eh meron tayong Republic Act 11697. One, o, ayan o, oh, alina, alinaw-linaw ho. meron Meron tayo sa batas na hindi nyo ho dapat pinakikialaman at hindi dapat nirehistro ang light electric vehicle. E bakit gumagawa kayo ng sarili batas ngayon? Ayan o, sinulat nyo dito sa... Ito na yung bagong labas. Eh. Ito yung 2024. Ito ho, eh, panahon nyo ito ni Pangulong Duterte. Ito, Republic Act. O, 11-6971. O, ayan. Alinaw-linaw ho niyan, ha? Mas nauna yan. Okay? Kesa dito, ibig sabihin, kung gagawa ka ng batas, dapat nakasaayon doon sa Republic Act. Kasi ho, ito, ito po ay administrative order. Laang. Gets Gets nyo? Ang Republic ako yun yung batas eh. National ho yan. Ngayon, yung mga department order, katulad ho nito, yung administrative order ng LTO, dapat nakadepende po yan sa Republic Act. E ano ho yung sabi ng Republic Act? Ang light electronic vehicles ay hindi kailangan irehistro. Pero dito sa bagong pautot ng LTO, light electric vehicle used in public highway as defined in administrative order under RA 4136 shall be registered to be registered with the LTO and driver must bear a valid driver's license. So lahat ng naka-scooter? Ano ba namang ano to? Katarantaduhan to? O baka naman nagkamali lang kayo ng sulat? Kasi when you say light electric vehicle, scooter po yan, yan yung nakatayo yung maliit, yung gano'n. May timbang ho yan. Hindi ho dapat yan isinirehistro. Ano ba naman LTO? Ano to? Pagkakakitaan na naman ninyo. Isipin nyo ha, ah, hirap na harap na mga Pilipino sa pagtatransportation. Ang gastos, ang traffic, gumawa sila ng paraan Nag-ipon sila, bumili sila ng, anang eh, mga e-bike. Ah, hindi pala e-bike, sorry. E-scooter. Yung scooter lang nakatayo. Na ang bagal-bagal, no, no? Sabihin mo na, pinakamabilis, 50. Oy, abi naman. Grabe naman yan, abi. Abi, ana naman. Mukhang aabot pa ng dalawang lapad. Huwag mo naman gawin dalawang lapad yan, grabe. Pagka ganyan, masyado naman na yan. Wag, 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 wag mga madam. Baka sabihin nila talagang bayaran mo ko, Madam Abe. wag naman ganun, ha? Hindi maganda yan. Marami na namang maiingit na mga ensimada vlogger. Kasi sa kanila, yung troll hindi kaya magbigay. Kaya sinasabi nilang bayaran ako, eh. Kasi bakit daw tayo nakakapagtagay, tay? Bakit daw tayo nakakakain ng mga masasarap na pagkain? Eh, anong gagawin kung bayaran ako ng mga subscriber ko? Grabe, eh, di ba? Diba, Boss Randall, anong gagawin ko? Pagbawalan ko sila magbigay. Eh, love offering nila yan. O, o, tuloy natin, ha? So, ano ang punto ko dito? LTO naman. Kasalanan nyo nga kung bakit ang pangit-pangit ng... Ay, ah, hindi, hindi nyo. Hindi kayo particular. Ang DOTR. Ang pangit-pangit ng transportation system sa atin, eh. Tapos pipigilan nyo yung mga Pilipino na bumili ng... Ay, grabe naman. Scooter? Makakabili na ata ako ng scooter niya, Madam Abi Ana. Boss Randel, mukhang hindi ko na natototal ah. Ikaw nga magtotal. Wala na, ikaw na winner. Tingnan mo dyan sa taas, puro ikaw yan, oh. puro pagmumukha mo yan, madam eh. Grabe. Masyado naman, oh. ayan, oh. pag pinakita mo, oh. ay puro mukha ni Madam Abi Ana, oh. Nag membro pa. Oh. Ay, me ito, ay, grabe. Oh. Oh. O, 2, 5. O, magkano yun? 2,000, 5,000. O, di 7,000 yun. Plus 2, 9,000. Plus 2, 11,000. Plus 2, 13,000. Ay, grabe naman. Naka, -wag. Ay grabe, huwag naman huwag wag wag, wag wag, naman masyado madam, masyado hong, baka naman sabihin ng iba. Ah, uh, nilalahat na eh. Oh, nako, nako, tumawa na si Madam Virginia, oh, Randel Bunagan. Na-challenge si Madam Virginia. Nako po. Eh, si Madam Virginia, kilala mo yan, Randel Bunagan. Hindi pa yung mga, ay! Wala na. Pinis na. Si Madam Abe, wala. Ang lupit. Sigurado kong magagalit na naman yung iba dyan. Boss Randall, itotal mo na. Magagalit na naman yung iba dyan. Sasabihin na naman. Grabe yung Madam Abe. Alam mo yung mga ganyan, dyan nagiinit ang uh, tumbong ni Madam Virginia. Kaya alam, baka, baka pipigilan siya ng mga kaibigan niyang uh, na, mga nabudol eh. Kasi may mga kaibigan pa si Madam Virginia na nabudol eh na chini-cheese siya ng kung ano-ano. 'Di ba? O tuloy natin, tuloy natin ha. So eto ho sana magising-gising naman ho kayo LTO. Baka lang naman ano, baka lang naman po hindi niyo namamalayan, medyo malihu yung term na ginagamit niyo. Yung light electric vehicle, eh pang scooter ho yan. Don't tell me kailangan magparehistro naman. Ako, honestly, ah... Uh... Meron po akong scooter, pero hindi ko na masyado nagagamit eh. Yung dual natin na, uh, alam mo, pagka gusto nyo ng scooter na maganda, dual -tron. Walang biro, ako, nagkaroon na ako ng Inokim. Yung uh, OXO, mabilis po yun, mano, pero uh, nasira. Tapos ang walang service. Eh, di ba importante yun after service? Pero yung Dualtron, uh, dual meron silang service center at Magaling ang service center ng Dualtron Tron sa BGC. Ang uh, babait pa ng mga may-ari dyan. Yung may-ari dyan sa, ano, diyan sa BGC, talagang pag bumili ka dyan, aalagaan nila yung scooter mo. Eh ang problema nga lang, mga bossing, gusto pa, eh, pa, ano, pa, parehistro. Wala na talaga sa hulog ang LTO natin ngayon. Baka gusto lang ho niya ng madagdagan ng kita ng LTO. Alam nyo, kayong LTO, kung gusto nyo madagdagan ng kita, maging vlogger na lang kayo. Dito sa vlog. Kusa nagbibigay. E eh kayo parang ano eh, gusto, gusto nyong gatasan pati yung mga maliliit nating kababayan na ah, ang kayang ah, way ng transportation ay scooter lang. Hindi kasi alam nyo, mura ho kasi scooter eh. ba diba ho? Meron ho dyan mga mahal, yung medyo mabilis-bilis ng konti. Pero may mga mura din po dyan. At mala alam yun, kaya kang pag ano ka lang, yung, hindi, kunwari, hindi ka naman nakatira sa Antipolo, tas papasok ka na Makati, kunwari, QC to Makati ka, pwede ka na mag-e-scooter eh. O, mga ganun lang, yung distansya mo, hindi naman yung pwede yung ano, yung taga Laguna ka, ang pasok mo sa Makati. <laughs> hindi naman pwede yun. Pero actually, kayang pumunta ng Tagaytay ah. Ay, grabe! Oh, kalma Baby, kalma Huwag mo naman ako bigyan ng dahilan Para tabihan ka Oh, kalma Ayun, palakpakan Wala talaga Oh So, yung mga nagsasabi diyan na bayaran ako Kasalanan nyo yan Kasalanan nyo, kaya tulisi si Madam Abe. Madam Abe, tagay nga tayo. Feeling ko umiinom doon si Madam Abe. Madam Abe, taga, taga po ba kayo sa Tokyo? Nang madalaw namin kayo nila Boss Dada at Randel Bunagan. Kasi bubunta kami dyan December eh. Siyempre, dyan kami sa... Dyan kami sa... Ano tawag dito? Sa Kabukicho. Favorite namin dyan eh. Alam mo naman dyan sa Kabukicho. Kahit madaling araw, alas 4, alas 6 ng umaga, nagsasasayaw ang mga tao sa gitna. Kahit at ka magtataka eh. Kahit lasing na lahat ng tao walang nagsusuntukan. Sa atin, naku matik na 'yan. Pag may nalasing, natabig lang 'yung upuan. May kumanta lang ng My Way. Siguradong Ay, grabe 'to si Madam Virginia. Bo, siguro lasing si my... so para mo sinasabi Madam Virginia, pag lasing lang tsaka lang sila nagaano dito. So, yung mga dati mo dito, lasing ka lang nun? Oh. o oh, don't tell me, lasing ka lang noon, kaya ka nagpakulay dati dito. Wag ganun. Dahil... Oh, ayan na po yung issue tungkol dyan sa e-scooter na yan, ha? So, kung gusto nyo hong ano, maniwala kay kayo sa akin, napaka uh, ganda ho ng gumagamit ng e-scooter. Kasi ako, ha? Sa totoo lang, ha? Kung, kung hindi lang ako nag-iingat sa aking sarili kasi dati, di ba, kita nyo naman, pag pupunta ako sa malalayo, scooter lang ako. Ganun lang ako. Kaya lang ngayon, medyo delicate na eh. <laughs> Alam mo naman, ang buhay, kahirap man. Alam, dami nagtatangka. Nung panahon ni Pangulong Duterte, safety tayo eh. Ayan, kasi safe nun, eh. talagang walang mandurukot nun. Baka ngayon, may mang agaw eh. Hindi, pero alam mo yun, nag-iingat na tayo ngayon kaya hindi na po ako nakakapag-scooter. Pero ako, kung ako pipiliin mo, mas choice ko ang mag-scooter kasi talagang makakalusot ka sa traffic. Tapos, kahit stop, pwede kang tumawid, maglakad. <laughs> hindi ko sinabing ibit mo yung red light ha. Hindi, ang gawin mo, bumaba ka, pumunta ka dun sa pedestrian, maglakad ka. Huwag mo sakyan ha! Kasi tatawid ka naman eh. Pwede ka naman tumawid eh. Nang naglalakad lang para kang pedestrian. O, oh, di nakalusot ka. Tama ah, mali. O, oh, sabi ni Abe Ana, hindi po ako uminom ng alak. Mambihira o. Oh. Pag yan, uminom pa. Hindi daw siya umiinom. Yan ang maganda. Mula sa puso. O, oh, di ba? Sabi nito, ang point lang dyan, boss, banat Bay ng LTO, pag walang lumalabag sa batas, silang gagawa ng pagkakakitaan nila. Correct. Ooh. Madam Virginia, ikaw ba? Uh, nagbubom, tikila bombom ka na naman ngayon? <laughs> Hindi ka na naman nag-aaya? Naku. Oh, hindi, alam mo, dyan sa ano, usong-uso dyan yung tequila bombom, yung umiikot-ikot pa. Uy, grabe naman, oh. may, may lumalaban pa. Oh. Al Almoguera, maraming salamat. <laughs> hindi, alam mo, ito, ah, para lang sa kaalaman ninyo, yung mga, mga, mga pinapakulay ninyo, mapupunta naman yan kasi ang plano nga namin ni Boss Dada at saka nila Coach Oli, maging regular yung pagsama-sama namin mga vloggers dapat nga meron kahapon eh. Kaya lang eh, medyo uh, nagpahinga lang ho ako. Pero sa totoo lang, maggagawin namin regular yung pagsasama-sama namin ng mga vloggers para magkaiba-iba man kami ng opinion. Magganuan man kami, hindi kami magbabastusan, ika nga. ba diba Kasi yan ang problema sa atin eh. Sa Pilipinas, yung mga vlogger, hindi lang nagkapare-pareho ng opinion Uh, yung mga bibig, ano na talaga, bastos na. Di ba? O alimbawa, yung kalbong ano, bakla, na uh, porket hindi lang namin binigyan ng uh, pang grocery niya sa mga lalaki niya, ayun. Ang bunga nga, bastos na. Porket uh, wala na sa pwesto si Pangulong Duterte, sinisiraan na si Pangulong Duterte. Ganun no uh, kasi yung ibang mga vlogger, lalo na pagkatanso vlogger. Pag tanso vlogger, ganyan talaga. Ang babastos na mga bunganga. Yung mga tanso vlogger talaga, wala ho talagang kwenta yung mga yan. Sila-sila nga naglalaglaga, nag-aaway eh. Tayo po hindi. Kaya nga ang plano ho namin, etong, etong mga, ang, mga pakulay nyo, eh, lalabas ho kami, kakain po kami. At again, pag kami po kumain, hindi ko ho pinagbabayad ho yung mga vloggers na yon eh sariling bulsa ko ho yun, nang gagaling. Hindi ho, eh dahil nga sa tulong ninyo, sa pakulay ninyo, eh kayo ho ang, uh, ang tumutulong ho sa, uh, sa pagpapakain ko sa kanila. Hindi ho kasi ayoko nung ano eh, ayoko nung pag in the future, di ba, yung, yung sasabihan ka pa, oh, kanino galing niyang uh, pangpakain nyo? Baka galing na naman kung kanino-kanino yan, di ba? Katulad nung bunga nga nung isang palingkerang nasa Amerika na pinake niyo sa ko. Ano sabi sa akin? Di ba? yung pagkain daw na kinain namin nila mo kagaling galing sa opisina ni Moka. Hindi nila alam galing sa bulsa ko yun. Di ba? Never po kung alam nyo, yan ang ugali ko, never ako magpalibre. Ayaw na ayaw ko po nagpapalibre. Abe Ana, marami salamat po. Grabe. Oh. Pag uwi niyong Pinas, hatid sundo pa sa airport. May kasamang, ano, polis pa, Debe. Kiro lang po. Biro lang po, biro lang po. <laughs> Maraming salamat ha. Iba ka. Madam Abe, ikaw ang abing matino. Yung abing isang kilala ko, bastos ang bunga nga nun. Tsaka ano, tsaka nagdadabog. Eto, ikaw Madam Abe ang kakaiba. Na nawala na tayo sa truck nung pagbibilang. di oh, diba? Oh, ayun, no. maraming maraming salamat po. Ito pa, may kwento pa tayo. Alam mo, ito, ito, maganda itong kwento nito. May kikwento ako sa inyo, malupit. Panoorin nyo po ito, ha? Uh, interview ni... Kilala nyo si Kerbin? Ito si Kerbin. Ah, uh, Saan na ba yun? Wait lang, ha? Si... Uh, wait, wait, wait. Si Kerbin. Ah, hindi, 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 hindi. Nawala yun, na Bakit nawala? Ito, ito, ito. ito. Ruby Victor, marami-marami salamat po. Ayan, si Kerbin. Kilala nyo ho yan, si Kerubin? Si Kerbin. Yan si uh, dating uh, sundalo ho yan, si Kerubin. Okay? Ito ho yung mga accomplishment ni Kerubin ha, ah, para ho lang sa kalaman ninyo. Magbaganda kasi yung interview niya. Panoorin nyo, yung interview niya kay Boy Abunda. Si Colonel Kerubin. Isa ho yan sa mga bayani. Oh, Ito po ha, ah, si Colonel Kerubin is a de decorated officer known for a valiant military career and legendary war exploits. Ah. Oh having survived 67 battle, grabe oh, and artillery scars, Kerbin is celebrated as one of the most, ano to? Hindi ko mabasa. Bemedaled uh, officers in Philippine history having a total of 49 medals, grabe <laughs> naman. Oh. In particular, he is the recipient of Medal of Valor, the military's highest honor for one who's displayed the most exempt, exemplary heroism and sacrificed in combat. Ayan, no? Oh. Kerubin has been an active participant in various military... Ay, Madam Virginia, patay! Ay, grabe naman yan! Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. Oh, Madam Virginia, hindi na po boss. Hindi po ako lashing. Masama po ang pakiramdam. Masam Madam, alam mo kasi Madam, mag-asawa ka na walang nag-aalaga sa iyo. Talaga, Madam, kung Boss Randel, dapat eto si Madam Virginia pagpunta natin, alagaan natin 'to. Hindi mabait 'yan si Madam Virginia. Para sa mga baguhan dito, matagal na huyan si Madam Virginia dito. Simula pa lang ho yan, nandi dito na yan. Pero nagsakabilang bakod lang yan nung panahon ng kampanya. Nagmarcos ho yan. Pero nagpakumbaba at bumalik. Maraming maraming salamat, Virginia Puruya. You're the best, sabi ng tatay ko. Namit niya yung tatay ko. Madam Virginia, yung totoo, sino mas pogi? Ako o tatay ko? Huwag ka magkamali na sagot. Ibablack kita dito <laughs> Hindi, kasi pogi po yung tatay ko eh. Walang biro Pogi po yung tatay ko Actually, magkamuka daw sila Ni, ni Coach Ollie <laughs> Hindi ko daw kamuka Sama ng ugali nung iba, no? Ayun, alam mo pogi ng tatay mo Kamuka ni Coach Ollie Natarantado kayo <laughs> para yung sinabing Hindi ko kamuka Yung tatay ko na pogi Eh, ano ako? Mga hayop din. Yung iba kasi antaray eh. O, oh, tinumusit. Si Madam Virginia, tatay mo. Hindi <laughs> totoo naman po. Pogi ho yung tatay ko. Hawig ni Coach Oli. Ako po, hawig po ako ng lelong ko. Yung uh, tatay ng tatay ko. Walang biro. Hawig na hawig ko po. Pareho po kaming matalino. <laughs> At saka yummy. Oh, di ba? <laughs> Hindi ka nag-iisa, ganyan din sa akin. <laughs> sabi ko isa. Yun din tingin ko, sir. Sama ng ugali nyo. Masama ugali nyo talaga, no? Bait nyo sa akin. <laughs> Ayun, sabi ni Madam Virginia, cute po kayo. Bumawi ka pa talaga. Den, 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 den. ka mag-alala, magpapa, ano ko, haifu. <laughs> Alam nyo yung haifu. Wala kayong alam, punta kay sa Icon Clinic. Yung para magkaroon ka ng panga, yung parang gumanyan yung panga mo. Yung pogi. <laughs> para maging kamukha ko ang SB19. Hoy, <laughs> oh, panatbahay! <laughs> Grabe, nag-trending na naman tayo. <laughs> galit na galit yung mga SB19 fans! Mandali, bagot si King Rubin. Punta muna tayo kay SB19. <laughs> Kasi daw binabanatan ko yung SB19. Hoy, hindi ko binanatan yung SB19. Mahiya naman kayo. Ang sinabi ko lang, marami, marami ho sa mga kabataan natin na mas kabisado pa yung kanta ng SB19 kesa yung pag-aaral nila. <laughs> hindi ko naman binanatan yung SB19. Magaling. eto walang biro ito. In fairness with SB19, magaling naman talaga sila. Magaling ho sila. Honestly, as a performer, magaling ho sila. Although syempre, hindi, ako mahilig sa boy boy group, 'di ba? Sino ba naman na mahilig sa boy group kalaking tao ko? Ah, uh, hindi ako mahilig sa boy band, okay? Pero yung yung mga girls, idol ho ang mga SB19, patay na patay ho sila diyan. Ang sinasabi ko, yung mga kabataan kasi natin, medyo ano, medyo mas kabisado pa yung mga K-pop, K-pop kaysa sa pinag-aaralan nila. Tapos galit na galit na yung mga ano mga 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 ano mga bataan ng SB19. Easy kayo, masyado naman kayo OA. Ang OA nyo. <laughs> oh, anyway, eto tuloy na si Kerbin. Oh, eto ho ang uh, siya ho ay talagang uh, kilala ho. Ay ano, ang tindi ng kanyang uh, accomplishment. Sobrang accomplishment. Bakit ho kinwento? Eto ang uh, accomplishment ni Kerbin. Kasi nga ho, meron ho siyang interview. Panoorin niya po. At ito ho ang pinakamaganda sa sinabi niya sa interview niya. Ipapakita ko ho sa inyo ha. Ito, ito, ito. Ayan po ang pinakamaganda sa sinabi ni Kerubin. Oh. All my awards pale in comparison with what I have accomplished as a father. Ayan. Uy, ah, ah, grabe. Ayaw pa talagang papigil ni Madam Abe Ana. Di ba habang pinipigil, lalong lumalaban. Yan ang uh, ng Madam Abe Ana, maraming salamat. No. Oh, alam nyo ito ah, ang ganda ko nang sinabi niya, tapos napaiyak-iyak siya nung part na to. Alam nyo, ito ang iiwan ko sa inyo, na napakaganda ho, napakagandang moral lesson ito yung isang bagay na na, na natutunan ko ho doon sa isa sa mga mentor ko sa CCF po. Ano sabi niya? Lagi niyo tatandaan, wag niyo ipagpapalit ang pamilya niyo sa trabaho ninyo. Bakit ka Kasi yung trabaho ninyo, pag kayo nag-absent diyan o kung kayo man ay manager, eh meron naman kayong assistant manager. At hindi babagsak yung kumpanya kung kayo ay sakasakaling mawala. Kung kayo naman ay presidente, yung kumpanyo may vice president dyan. Mawala ka man dyan, magkakaroon at magkakaroon ka ng kapalit dyan na presidente. Natatakbo pa rin yung kumpanya. Pero, pag ikaw nawala bilang ama, hindi mapapalitan yan ng ibang father figure sa pamilya mo. Marami magtatangka yung mga boylet na loko-loko <laughs> na gagamitin yung oportunidad na yun na vulnerable yung babae kaya kunwari father figure pero ang gusto pala mangyari ay sugar daddy. <laughs> Totoo ho. Di ba ho? They would, uh, they would take that advantage na ano, na gapangin yung mga anak natin. Kaya nga ho, wag ko natin kakalimutan more than anything else, dapat to ang ating number one description sa buhay ay yung maging mabuting ama. Alam nyo, yan ang isang bagay na kami hong magkapatid ay pinagpalaho. Noo Noong una, hindi namin ma-realize yan eh. Siyempre, alam mo naman, pag ang bata, di ba, naiinis yan. Pagka yung tatay mo, stricto. Sino sa atin ang gano'n? Di ba yung naiinis? Yung pag ang stricto yung magulang? Kami ho, kasi ang tatay ko stricto nun eh. Ang nanay ko nabobola pa namin eh. Pero pagdating ng tatay ko tahimik na kami magkapatid. <laughs> Hindi totoo walang biro nung panahon. Isipin niyo nung magkapat dalawa lang kami. Oh, although may ano kami, may step sister kami. Pero kayo, dalawa lang kami noon. So nung bata kami, nagsusuntukan kami ni Coach Oli. Siyempre, lagi siyang panalo, tanda-tanda niya. Tanda, <laughs> Matanda si eh. Galit agal. Tatlong taon na niya sa akin eh. Tapos susuntukin niya ako. Tama ba naman yun? ba? Diba? Tatlong taon? Nag-aaway kami niyan. Eh, Siyempre yung nanay namin walang magawa. Pero pagdating na ng tatay namin, ang babait na namin bigla. Parang hindi na kami makabasag pinggan. Pero pag wala yung tatay namin, naghahabol lang kami ng itak niyan. Oh, walang biro. Hindi ako nagbibiro. Kaya ganun ka stricto yung tatay namin na higpit-higpit. Tapos yung tatay pa namin paulit-ulit. Hanggang ngayon paulit-ulit pa rin. Di ba Madam Virginia? Eh nakasama na yun ni Madam Virginia yung magulang ko, pinakilala ko sa magulang ko yan. <laughs> Dito to po. Uh, ngayon po paulit-ulit siya pero ma-appreciate mo. 'Di ba? Kasi alam mo, kung hindi kami nag-guide ng aming tatay, sigurado ko hindi kami hindi, walang coach Oli at walang banat bay. Sa lang ha, walang biro. Siya ho ang nagturo sa amin pumasok sa politika, nag uh, nagkaroon ng uh, malasakit sa bayan. Siya po ang nagtuturo sa amin palagi. Hanggang ngayon, napaulit-ulit niya sinasabi sa amin to, ipaglaban mo yung truth and justice. Huwag kayong lalayo dito and you will never go wrong. Kasi siyempre, from time to time, aside, yung aside from ang, ang father namin is abogado, tinatanong namin tungkol sa mga batas, pero more than anything else, yun ang pinakamatindi niyang payo lagi. Truth and justice. Huwag kayong lalayo dyan, hindi kayo mawawala. Hindi kayo mapapariwara. Yan ang pinangahawakan namin. It's because of our father. Kaya ito ang paalala ko ho bago ho tayo magtapos paalala ko lahat po sa mga kababayan natin. Alam nyo, ang bayan natin may problema hindi ho dahil sa gobyerno. Ulitin ko, masakit pero totoo. Ang bayan natin hindi ho nagkaganito dahil kasalanan lang ng gobyerno. Yes, may kasalanan ng gobyerno. Pero more than anything else, may kasalanan tayong mga magulang na hindi ginabayan ng tama ang ating mga anak. Kasi hindi natin tinuruan ng maayos. Hindi natin dinisiplina ng maayos sa mga anak natin. Kaya nga ito eh, pakita ko lang sa inyo ito. Ito ang iiwan ko sa inyo na napakaganda. Sabi ho dito, These commandments that I give you today are to be on your hearts. Ito'y utos ng Diyos ito. Impress them on your children. Talk about when talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Ang kabilin-bilinan po ng Diyos. Dito sinabi niya, etong commandments ko, ilagay mo sa puso yan. Tapos ibigay mo sa anak mo. I-impress mo sa anak mo. Talk about them. When you sit at home, when you walk along the road, when you lie down, and when you get up. Alam niyo yung pinaka bahagi dito? Yung talk about them. If you are an absentee father, you cannot talk about them when you sit at home, when you walk along the road. Hindi mo magagawa yan. Bakit? Absent na tatay ka when you lie down and when you get up. So dito, ang emphasis dito is spend time with your children. Kerubin, Channel Japan 5, maraming salamat po. Thank you very much. Napakalinaw po nito. Ito ang pinakamagandang ibahagi nyo sa anak nyo. Ito, hindi ho ito quote-unquote religious lang. This is very practical. Spend time with your children. Ang problema kasi kaya nagiging pariwala yung anak ninyo, yung mga anak natin, kaya nagiging pasaway, walang disiplina, kasi po, mas madalas pa na nasa barkada kesa nasa bahay. Bakit? Eh kayong mga tatay, mas madalas pa sa kabit kesa sa pamilya. nag nyo? Oh, how are you going to teach your children kung mas madalas kayong nasa, nasa kabit ninyo kaysa sa pamilya nyo? <laughs> Tapos, magagalit kayo pag napariwala yung anak nyo. sabi niyo puro kayo Kano ano kasi wala kayong ginagawa kung hindi maglakwat siya. <laughs> eh, tanongin mo sarili mo, asan ka ba? Tama, mali. Tanungin mo yung sarili mo. Eh kung nasa bahay ka, kung kinakausap mo, nakikwentuhan kayo. Kasi ngayon, alam nyo ha, maraming ganito ngayon sa pamilya. Kakain, sino kausap? Yung, yung kasama sa pagkain o cellphone? Ang totoo. Kung ako sa inyo, habang bata pa yung mga anak ninyo, magkaroon kayo ng box. Ano yung box na yon? Kasama ka dun ha? Lahat ng cellphone, pagkakain, iiwan dun sa box na yun. Magkwentuhan kayo. Mag-usap kayo. If your children will not talk about their secrets and their personal problem, may problema. Ibig sabihin, may iba silang kinakausap at sa iba nila nilalabas ang problema nila. Eh ang problema, pag ang mga babae Madamdamin niyan. Pag sumama ang loob niyan, hindi ako, wala naman yung tatay ko. Laging nandun. Nakap kay Mare. So sila naman, vulnerable. O eto si lalaki, si Jay Guevara. <laughs> Jay Guevara tala, oo. Biglang lalapit. Ining. Kamusta ka? <laughs> may may pangmeryenda ka ba? Ayan na, mga kalalakihan. Eh, alam mo naman yung mga lalaki, mga mabulaklak ang bibig niyan. ba? Diba? Ibibigay niya ng ang, uh, buwan. Kahit ng eclipse, ibibigay niyan sa'yo. Para lang makuha ka niyan at bumukengkeng ka. Ganyan o mga lalaki. Tapos, magtataka ka ngayon. Bilang magulang, magtataka ka. Bakit nabuntis ka? Kasabi naman ng anak mo, na-disgrasya. May na bang ganun? binomba, tas na disgrasya. Alam nyo, ganyan eh. Kasi nga, absent yung tatay. O kung hindi naman, kunwari naman, lalaki. Lalaki naman. Absent din yung tatay. Eh si lalaki madamdamin. Tapos, biglang may lumapit na lalaki din. Na nagtatrabaho sa may parlor. Sabi niya, alam mo, yung tatay mo walang kwenta. Gusto mo ba ng, uh, ng bagong uh, motor? Gusto mo ba ng uh, bagong uh, laruan? Yung mga PSPSP na yan? Halika, magsama tayo. na tayo. Oh. Diba? Yan ang katotohanan. Kaya dumadaming ano ngayon eh. Oh! B b wala. Ito walang biro ah. Hindi nyo ba napapansin? Hindi naman sila nanganganak pero dumadami sila. <laughs> Bakit? Hindi kasi ito ah. Lagi nila sinasabi, eh yan eh, ano yan, nasa DNA. Nasa DNA? Nanganganak ba sila? Bakit sila dumadami? Akala ko ba nasa DNA? Hindi kasi yun, nung palusot ng iba eh, pinanganak na akong ganito. Bakit? Yung tatay mo? Na ganun? Na, nanganak sa'yo? <laughs> Paano ka ginawa? Eh sa iba naman ipinasok yan. O tama, mali. O ba? Diba? Hindi, tanahin ko kayo, yung mga palusot nila na keso, ito hindi huwalong kabastusan mo ito ha. Ito'y katotohanan. Yan ang palusot nila eh. Ang dami nilang palusot tungkol dyan. Pero you know what? The real problem is the ads, absent father. Kung hindi man absent father, na molestya nung bata. Ni tito, ni pinsan, na pareho ang gender. Tama, mali. Ay, huwag kang tumawa. Serious yung bagay ito. Totoo naman eh. Ang dami ko hong kilalang ganyan. May kaibigan po ko na ganyan dati na party na usya sa nagmi sa LGBTQ. Yun ang totoo. Yun ang sinabi niya na karamihan ng kanilang mga mga nagbagong buhay doon ay dahil po merong ganyang klasing karanasan. Una sa lahat, wala ang tatay sa pamilya. So yun po ang sanang iiwang ko sa atin ngayon. Napaka-importante ho. Bago ho natin pag-usapan ng bayan, hindi magbabago ang bayan nang hindi nagbabago ang pamilya mo. The smallest unit in a society is your family. Bago magbago ang buong komunidad, kailangan magbago ang bawat pamilya. Pag nagbago ang pamilya, mababago mo ang komunidad, ang barangay mo, at higit sa lahat, mababago mo ang bayan mo. So, huwag ka nang tumingin kung kani-kanino, tumingin ka sa pamilya mo. Bilang magulang, ikaw ba eh nagbibigay ng tamang landas sa pamilya mo o lagi kang wala? Bakit busy kang nakikipagdebate tungkol sa video? tungkol sa PDEA. Wala nang mas hahalaga pa para magbago ang bayan kung hindi ang baguhin ng pamilya. Maraming salamat po. Kita-kita ulit tayo bukas.